Luto ka ng ano, apa? Mahal din sila ang yan. Ano, nagkagrandan nga na sino na pag-up nito? Hindi ka mo magkakaroon. Baka napatawag. Kaya, karnino. Manok. Mahal ba? Hindi na ba? 200. Ay, nakasakad mo. Ay, sarap. 300 ang kilo. Ano, ano, ibubo. Lububo. 300. Pagulay mo. Kaya dahil hindi talaga balaw. Balaw kung dahil kung ano nila. Ano, iyo? Talong, ano sa sana, pagtusun mo, alam mo suwa. Tawye. Ano na, kiramon ka. Wala pa. Kaya magkaraw. Kasi mana, gusto talong. Ha? Talong. So, nagpunta ko isang plato. Ano? Hindi mo sa akin ang ngayon ba ko sa interview? Kaya na ano, prito speaker gano'n na hindi yung ginagano so breadcrumb baga. Yung din ako sa bate, garo bread chicken. Yung ginagano bread Yan ako mo. Tapos mo sana eh. Pag mag-iok ka doon, man. May inak sa Dubai. Yan ako mo sa Dubai. Nag-31 na yung mga paralisan. Kari pa naman. Kari pa naman. Ano kaya ganun ka? Mga drum, nakulon na ba? May drum sila. Kulon? Mga balo, narali. Ice cream pa lang ang parating na ice cream. Hindi ka tagal pa lang talaga. Hindi pa lang talaga mga tulukan daw. Kaya dapat makasasig ng gilo. Gilo naman na doon. Hindi ko nito. Anong klase kasi na pinamit na? Yun sa normal na. Nagbabagan pa kasi ng asin sinako. Pika ganyan eh. Mga kang yelo. Asin dito. Yun na. Naganayin.
Iya, yung mga nagbulos. Hindi nga, pwede na mag-ano ka, mga aki, artificial womb. May mga aki na dyan, naggibo ng mga aki, o puro ang mga aki, o. O gibo ng aki. Ha? Mga Arab na kaiyan. May incubator sa may womb na artificial. Tapos Arab na ka ito. O yan na nga. Makan mo ah. May mga ano, kasi
Mm. Ano nga daday?
Ano naga-boss? Bideng, sutong nga, sabi mo, asa, kaganan ko sa kanjil, magibo akong yel, dumang kay ka. Ha? Iya. Ana?
Anong oras ito ba kalapit ka rin? Alas 8 na, magbakal ka na. Sige na.
Siguro sudah mawaran tubig niya. Anong oras dyan? Just maybe 8:46 na. Pag ang piniro, pangit, araw tayo. Nutron mo ginara. Pero na-stack ang dyan. Ngayon, pero kaya araw tayo. Sila ang katulad ng ano kung paano. 700.
Yan na. Ano na. Lusog ka po yan. Paano ito makakambak sa bag? Pinta po. Matira na. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Deng, saan ka lang na? Bukan, sekali. Deng, ganyan mo na din sa dakulaan na plastic. Sa sampulo, ang ano na, yo. Bapatok na din sa yung Ano man ako, apunan mo na din ako. Ha? Pagilingan mo, taka mag-text si Dwayne. Uy! Apunan mo na din ako. May tumawa na.
Ano na yan? Lima. May ako ba ka na? Maligawan mo? Maliwan na ako. Ha? Pagayin mo lang sa ako.
Buhatin na libre taka pang karang minutos. 5 minutes.
Oh.
Okay, sawaan. Ako na dyan to. Ako na dyan to. Parang ka nga nagkiyangay talaga. Kyoto nga, sikyo. Napira ka? Magic. Magic diba? Oh, may libre. 2 hours kami. Ang gusto. 4 na oras ang oras. Oo, dapat hours and days. Sige na. Kaya 4 na oras ka? Bayad na. Dapat hours mo na guys. Tapos, 90. 90. Eh, tulog. Tulog. Kasi dati ano, ay ano, Natan. ano sa na dyan, arroz open, kasi hanggang 3 hours, ay ano, Tayo na kung okay no. Yun eh, tomorrow nga nito. Malugeriya. Si Jobs mo. ito lang puro ba, o wala rin ka. Buka. Ako nga nalo yung titigang. Ano na eh. Hindi nga sa walang rate, nasa walang rate. 98. Ay 90. Apat na oras, kailang oras ka, apat ko yun. 90 nga. O, paano ka parang 90 nga. Ikaw, man siya na, tanga. Okay. Ang system. Kabangan man sana. Pwede, ano sa mo yan, special mo gamit. Pwede, Kaya may libre ka mo. manarang libre. Ay, so, manarang libre. Kaya na, manarang libre. Computer 1 connected. Computer 1 as previous version. Computer 2 connected. Computer 2 as previous version. Oo. Kanta na daw. Ay na. Ano tayo ko na dahil naman nga ni, di naman ako maunurong hindi. Right daw may libreng ka bang oras Ah, hanggang bagong taon. wow! That's crazy! Sarap pa. Pag nag-error, di sarap pa. Pero sarap pa ano. Parang hindi kami ito. Ako yun din ang nagkakaroon ng ano tutok mo nga. Ano? Dinagagan ang kulay. O hindi mo ang dinagagan ang kulay. Bayi na. Huwag mo kita ano. Alam ko, huwag mo kita putang bisikiran. Okay. Alam, ito na sa mountain mo na kami. Wow. Lumalik na na, mapapa na ako. Para mag-snorkel. Ibig na. Isa pa to sa kanya. Pare, J. J. Pare na. Ayan na. Kanipay. Yan ang hindi ko yan, no? Yan ang hindi ko itang pwede. Ay, may space. Go. Gagawin ko ba ka? Una ko, binulit mo na. Ako na yan. Tama sa akin. Sarili ako ko, tama. Robos yung ano sa crossfire. Sige. Ayaw ka na malagod lang din natin. 18. Tapos 39 ang nag-react. Oh, yeah. Puro po. Oh, yeah. Kailangan.
Hindi magpakanta ka. Pagpag na ako kanbay ko. Mag-view sila kita sa doon, view sila kita. Ano? Hindi na kami sila. Meaning oras may sa super na kita. Ay, bro, may kami. So, may mga oras na ano nga ba din. At kung ang mga major pungan, kung mga lapamba din. Hindi na, mga oras gusto. Well, sebelah pas sudah jauh kan Umi. Umi nak pergi Umi. Dia nak tak mahal na. Jadi YouTube. Bapak ini pada yang nonton gini. Wow. Ako ito ang ayos na inyo, makulang lang na ito. Happy kami na, Jay. Happy kami si Jay. Alam na.
natin sa akin ka. Tumakol ka na. Happy birthday. Ano kung happy birthday na ako yung mga video ng ako. Ano? Oy, kakantol. Ano, meron ka dito? Oh, jackpot! Shoot! Ano yun? Ito may ipis doon yun. Ano? Ano number? Ano number? 55. I-out na ka sa 5 pesos. Oh, yun na, okay na. Yan, sige na, out ka na. Ano? Yung makabanga ka? Makabanga ka? Ay. Yung. Ay. Hindi ka pa man ano na magboras ka. Hindi ka makakuha ka ng 5 mo pag di ka nag-computer. Pag computer ka, libre kang mga oras. Aroldo, may libre ka ba nga? Mag-computer. Sungal, bro, na ngay magkaya sa bagyo ako. Ngay talaga. Tayo talaga. Ang sulo? Meron kong ganon, meron kong ganon. Hindi ako na. Ganda ng G. Kaya na buhay G. Kaya na tayo mag-G. Kapagala na kayo hindi ka maglaban. Ako na ganda na ako. Hindi kinakabot. Ganda ka dyan. Ganda po ka na. Yung ganda na itama. Utang kayo na yung nakakayo mo kaya. Ganyan na kalakas. Isang buksan ang pula na yun. Ano? Yung pinan. Ano ako nata? Sa ano? Sa kasaran? Kaya magtakta ka, G. Pero kaldo pa ito lang. Okay. Ito ang kasi pares, G. Ako na. Ay, para matok. Napira ka. Napira ka. Okay, magaba. Open lang, wala kang libre.
Kayang ayos na. Basta matibay na nga sa iba. Oh, festival mo may naman sa sibat. Bukang denay dyan. Abang, ganyan, nag-iirap ko. Bye-bye. Bye-bye. Isugulan ko na ito. Ate, ang ganito natin. Matura. Okay na. Ready to pay, bilang alaw. Puta kay Balso ayo. Balso ayo. Bilang dali. Ano nagbala? Ano na kayo? Pangang yo. Uy, heavy ko. Mati ko ba din? Mga nag-garbol ko ko yung sumpa, kampat. Oh. Ay, hindi. Bakit ka naman? Ay, ka. Oh. Nakapag-record ka na. Habang nag-iba, napakapag-iba ka iba. Ang kaya mo. Langsung aja kay Ibaw sa Drogo ni. Oh yeah, Daddy. Oh yeah. Daddy.
Bakit na natin yung Yo, nag-Jimmy! Uy, no! Kasi, balik pa naman. Masag na ako. Gusto ko na. Tagal ka. Nakabutuin kaya ka mga. Stay na ako sa may bawan. Hindi ka lang gusto mo ba? Stay na ako sa bawan. Darakta ka dyan na. Emanaan! Bakit ako? Lugi ka yung hayo. Sabi ko na tayo lugi. Ano kami nagkabalik? Punta ka ba? Hindi na sa nauta. Dapa. Dahil ka lang pangan nyo. May pala ako ay. Para pag sila na. Pag pinagbalik na pinaiba na. Pero, pag-tuloy na. Uy, tingnan na nga. Ay, kamu no, talaga na kayo. Ano na lang mo magka. Okay. Ay, ako na may kasana madaya.
Ilang eh. Ha? Alam ko na pagbigyan mo, alam ko na magbuksan mo. Alam ko, kahit ano pa ang paghirapan ko, paano kung ayaw mo? Ayaw magagawa ko. Oh, patay! Pinakamak! Patay! Wala ko. Napatay ko pa. Yes, daddy. Really, that way? Kaya itim yang lugi. Oo na ko eh. Kaya pala dati. Bakit na pinakaw din ako?
Ayun, natutunaw. Sa tanin nga yun. Weles, Joy, natutunaw. Weles. Yay. Oh, la. Ayayo. Popcorn, opya, mani, putang nga daw. Ang bubungay ko, bobo, inutin, gago. Bukat ako sa direct, Mama. Ito na mag-isip, bubungay pa. Okay. Mama. Ito kayo. Ano na ko yan? Ano eh? Ano mga degonaro ko dito ang ito kung kabut sila lahat. Ano, bobo? Hoy! Bagot! Tusay, napupo. Ano ka dinaway? Tusay! Oo! Hindi ka lang mga dito. Ano yan? Woo! Ano ka dinaway? Tusay! Ano yun? Tusay yun!
Ayos na, dapat natutunan sa usapan. Kaya nga, hindi. Ginagawa mo. Putangin, kung mo na gumagawa. Ang hayop ko. Ay, inabangan mo na. Ba't na? Tama yung buwan na. Ano yung You know I love you.
Chicken nuggets. Ah. Maging ibo sa buhay. Ang buhay. Deng, ano? Maras na ito, maras na. Oo, mano ka dyan. Hindi ka nagbakal. Saan ka nagbakal? Namatay na. Dahil magkaroon ng mga harap na 15. Nag-iaram na kahit Kaya bulkingan. Kaya kita somehow ba? Yo, back up! Back up! Oh yeah! Try! Yo, back up din yo! Angat sa angat. Back up nga, ni sabi ko. Ay, puta. Ito kasi mo kayo. Oh yeah! Walang ganyo. Oh yeah! Superman. You're so lonely. Ay, yun ito demonyo. Ay! Mani, duwaman. Nakabuto. Ay, putang ina nga yun ang nag-sleep. Ang inang gago ka dyan. Nag-reload. Ano po? Wala akong pakialam. Hindi ka na. Ayan ako yung bomba nga. Oh, ganyan, Oh my God! Headshot! Golden headshot! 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 Wala ko na ba dilining ano, mapayaton? Ano yun? Putang ina! Ayun na naman ito! Ay, ka DJ! Ayun na naman ito! Ayun na naman ito! Ayun na naman ito! Ha? Ayun na naman ito! Oh my God! Wow! Seryoso ka? Oy, Biggie Joe! Back up dito, Joe! Sabing back up, Joe! Magagalan dyan, Tito! Kaya ba? Nawala ka lang po kayo. Ayaw na naman. Dad, ako na lang! Balawag ka! Anong balawag ka mo? Ayun ka, ano ka? Amo bandua ako! Amo bandua! Amo bandua! Dad, daw hindi ayun ka namin! Ala ka! Bala! Balawasan na lang si Joey! Dad, bilang pa ka! Sa pintuan, Joe! Tabang! Balawas na, Jay! Si ano? Ayaw, nagala
Ay, pulo. Yan ay kamay sinakma patay. Ano? Kami ang ako, ang Tracy. Patay ng kapit. Ay, sakam! Yan, patay. Pusyo. Dapat sa kapal ng pumpay. Ano na? Yan, nagkisa doa. Ito, kain ka na naman ay. Ako yung pa. Patay na. Ay, supog na. Ano ang kalagyan eh? Kalagyan eh, may mga... Salming! Mga Salming na! bigat na video. Salming na Diyos, Salming! Ready na, ready na. Oo na, Salming na, Salming! Salming ba ka sila? Naglaklak ko yung do, pero ano ba kasi? Ilan? Ay, puta 6 way. Ganad! Di man ata, ano ka? Yung balik sa mga utak mo. Ako, kaya ako nag-isa mga, wala ako nulo. Sabi ka na, sabi. Ako mangyari ngayon, ha? Kita mo yan, kumakadaan. Patay! Ayun Ika ka. daw! Ika daw ka ba dito? Sige po, hindi na lang po ako mag-chat. Sabi ako sa iyo, saan? At matap. Baboy! Tapor. Ara mo dito sa kuya. Makasuko mo ng ang video na. Murang sikat na. Yo, yung magpanood sa Jo, siya mo sa nawang plan. Bangag Jo! Jangan nangagadaan. Bakit ang delikat na? Ay, paro! Inayog, madaya. Ang delikat na inayog kasi naman siya ako. Sige na Jo, pabaya na Jo. Baka tawag na yan, baka sa likod. Open. Okay, may trako. Ako, mama. May trako. Ulo mo talaga, Tin. Yun.
ka na ako, tabang na ako yung. May kamaluan, ubos ang oras mo. Eh, walang, ay, Diyan ka kayo sa ka. Ayos ka pa yung mabang silo. sakna. May kumabangan mo. Ang ba? Hindi ba bago? Ang nagagamit yan, ito ako. Alawa? Ha? Mga nagiging mong Black Widow. Kaya na Black Widow, eh. Ang ko. Lang ka, huwag ka magpapudod. Huwag akong bakit magpapudod. Sadang ka. Dili nga dali. Dili nga dali. Oh, eh, oh, nice Ayos one. ka. Ang naman, Tinapos ang video. daw. Ano yun ang Yes, nakag-guard. Oh, yan, nakag-guard. ha? Susunod na bunting. Mamay ko. Sniper. 1-5. Yung kayang hayop, hindi ka magkabang nahayop ka. Ay, para sa ako, hindi nahayop. Yan ako. Ako ang nasubuto. Makita mo. Bangas kaya ang hayop. Ano kami? Ay, ba na pala? Iyaw ka na. Putang ay. Narap. Siyempre ba? Ikaw ang mag-server. Ha? Siyempre ba? Ano yung ano no? Wings. Anong protein? Game. Alam. Lahat mga bolis ng banday, hindi na mamigan ng malamang kami. Mausiman daw ako nga. Nagkano siya na dog? Nagkano siya na ito? Kaya nalatras na siyang pula. Yung ano, kumiratras ako tugutog. Butol. Butol ko. Kung siyang maratras. Wait, wait. Ang kaya ano? Na! Last na pinakabulit. Ay, magpakala ko. No! Yun na yung masasin ako. Hindi ka mo, hindi. Puta mo ng pula. Makapal eh. Down flash. Kung nagkakala ng shoot ng Stewie Listing. Bakit ako? Tangal pa rin ako. Magaling ako. Bakit ka? Kaya. Ay, puta magbala ng dagutan na. Puta nga dyan. Hindi ka nakabuhay pala sa mo. Hindi kaya. Dagutan mo. Magpakusok ang madil mo. Daw mo. Sige. Puta na mata. Sige, dagutan na. Dagutan na. Ha? Ayos. Buka. Ay, madali kaya di. Buka. Dili, ay ka. Dapat magsusubong kang ano.
Gigigan. Ay, saro. Gatanan, Jo. Hindi kita ba? Jo. Pagkinain na mo dito. Hindi na kayo mayo. Pitik-pitik ko na, pitik-pitik. Sabi ko magtayo. Yan na yung plastic. Tabaliw, tabaliw. Ay, patay. Ganon, ay, alakas. Kirit anak, tinabar. Kita si shampoo, dali ka sa duwa, Jo. Dali ko sa duwa. Lumangabo, ano? Tabaliw. Tabaliw doon, pagtigil. Daka na. Punta kaya nga ata. Ding, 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 ding. Libay-libay lang ang karakter ko. Duman doon na, isabi. Ano? Ay, kanina lang kayo si Joe. Dahil na, Jo, maglikat. Sabi na to. Ma'am. Tama, katanan, Jo. Gitara na, gitarista na tiwate. Ne. O, si Pinangkoy ni Champol. Boom! Assist lang sa kalaan. Magkano na mag-assist? This game. Panas. Ha? Tawag ko sa duwa. Tawanan na akong hanap pang bakal. Uy! O, naluwa! Nagsabayan na! Yung pagkalo! Sorry, mga. Nagduktura ka na ako. Sabi ko ako na nga rin. Ba't tabi ko si Bobo? Huwag mo kasi ako tagitin. May apil ako. Tatawag mo kayo ng mga KO. Bakal ka mga sabayo. Dahil ka magbakal. May gitara na kagad ako. Dahil naman dumang bago garong abo. Susod man nagbakal ako. Dahil naman. Mga rarapan. Kamusta na? So yun ang mga kahit lang nagtitinda doon. Nakayo. Hindi na nagtitinda doon. Hilang garong. So nagtitinda kayo ng batang. So yun ang mga kayo matabak. Nagtitinda kamati. Ano tanin ka? Ang inabagat, nagtitindang kamatis doon. Bilis, Sarji! Parang magkabos. Huwag ang bubakal. Matabakong pa nito. Matabakong magapan nito. Pak! Gipas sila kahit ito. Bakal ko, bakal! Baka parang Sige mo na gano'n ko. ito. Tapos matabakong magapan. Matabakong. Atras! Pwede Eh, na kasi ka. ito pang ate, kung may sarili kang tindahan ngayong batak, matabakong magapan ito. Parang sa Jo! Natagkakamarin sa tindahan. Ako na nagparabaos ka. Oh, pero wag ka lang sa 36! Takol po mo! Alam ka Jo eh. Nagtisip na talay ka. Kung sa batak pagkaw, Aywan! pagka magluya, Kasi, hindi kapit luluya. ito ka na ba rin Jo? Dahil sa dati namin din mula pagluluya ka dahil na, naray ka na. Ayun ang Di ka panasa. magluko, Sarji! Daka kami baliw! Bakal! Tama, ikaw mali na. Buka na yung ano daw ko Saan mo kina? Atake! Hello, Ilang pala! oras mado ka? Ay, lupot to. Ito. Jo, to ka Jo. Maurang ka ba rin mo Jo? Ay, dahil na ako, sina ako. Diyan ka na, ano? Diyan ka na, Nadia, ako dyan! Hindi kami dito sa gawin. Parang Pura rin ah. Ano ka ba? Nang wala. Nasyuntaw. Hey, hey!
Tabangan na ko. Tabangan na ko ng tuduwa nyo. Tabangan na ko. Alalala. Joey, run. Bubo ka, hindi mo na ako kakatungkol. Sobrang nakapogi ah. Yeah, dati ka rin, napunta ka. Tabangan na ko doon. Sa ano? Oo na, ito na, lagyan ako ng dibutol. Alalala. Jo, napakatipikan mo. Sadyang bubo sa amon. Napakan ko. Hi! Wala mo ba? Nabakat po ko? Where the holy? Bangag ako! Bangag! Uy na, bangag ako! Uy na! Bangag ako! Hindi ko alam ba? Hindi ko ba? Puta ka! Mama, you know I love chicken nuggets. Napakan ko. Kaya lang, kaya naman tulad. Nagkirang kita. Sige. Break ko lang. Yung chicken na kapit ko. Papapapapapap. Tangay po na po, gol. Uy, bangag ako! Bangag! Mga gizol. Luego! Gusto bilis ko. Buhat ko nito. Tangay na ini. Agad. Ah! Ah! Nagpala! Oh my Ay, God! wala ko yung ka pa. Dahil ka? Kakanalan siya ni Joey. Takaw na kayo. Sa cannonball. Wala ko yung ba. Akin, gibuta sa ano. Sa kami na ukol. Akin ang kawat, gibuta na daw sa Pilipinas. Siguro na mga kalaban. Ayo ka Joey! Kung ba na yo? Pero kasi, Ay, nay na. Gini ko. Utang hay, hindi ko na. Di pa ngayon nag-rush. Di ba? Ayaw pa. Di ba kasi ka nga dyan? Ay, una nga, dulag-dulag kita di. Di sa kaplaton. Dahil ko namin ang pala ng taon. Ito magkipanalan ng tanga ka para tiglan. Ako ka lang di pa nindo. Tinapo ko na lamang maluyo na ang panahon panyapo. Kakatakiulap. Kuya, no, sa rangaban, no. Puta daw ako ang gitara nga. Yun ang kinuha na Juan. Bubo. Huwag na masanak na Diyo daw anong gawin mo. Bago gawin ako pa rin to. Makaulo ko lang isko ribo to. Para 3. Ay, puta mo ba? Parang ang Diyo! Maski ba lang? Kailan ka Diyo? Okay. Namos. Hindi ka natutulog ka. Matay ka upol, matay ka upol. Suwayo mo. Mga ako di mo ito. Natatong ako upol.
Sabi yung dadawin na sana. Yo, huwag ka na magpakawa. Umura ang live dog. Dog na ko din dyan. Ay, dadawin. Sergi, papogi. Pak, pak, pak. Ay, kita mo dog. Ay, ano? Binibigat. Puta na ikaw ako. Igaya man di. Pikit-piti. Ay, putang ay, bisod nyo! Hindi ko na patagot mo. Hindi ko dog yan. Isit ko yan, pistol. Di ka mo. Pistol. Pistol. Nag-granny. Paganyo, mga ganyo. Patan. Uy na ako. Uy, ba ang butik viewing? Ikaw maglakso. Ganda na. Nice assist. Nice kick. You need the ball. Ali, bumunay. Abang yan ka, Jo. Ha? Yes, man, of course. Abang yan, Joey. Ako na, mauta ka na. Mamauta ka po, Paul. Wala ka na. Ano na ka? Naupag yan, hindi ako nag-ace. Nakaya ka karami doon. Dog! Barabaan. Oh! Di ka sa nabotog. Baka na, anak. Huwag pa lang. Puta na kayo ako. Oh, reason. Rinson! Kita, hindi alam. Naman, reason. Naman. Di bang alat? Di bang nga na yung Ano ang gitara ka? Okay. puta! Oh! Last! Yo! Alam mo? Kinan! Alam mo, nagtatalabas na. Tignan mo. Ako dyan. Kunin mo ba? Wala. Ginadad ka sa wow. Ikang ano, kubra. Ay, tiyan mo ka doon? Bro? Oh my God. So, sa iyo
siya ako gano'n wala bahay. Dapat na Dinosaur yun si ano? Ito pa din. Pangit ka nga, ikakatay ka makakasama ko. Puta, pala na ang kanasur. Nabla ko ka, Jay. Ilang araw, Jay. Na nag-ano ako. Ilang araw. Oh. Ay, di paano ay kaya ito dito? Sino ko na ako dito? Video. Nakapagod na pisyo. Ay, na. Di paano ay mag-resin? Ay, 4. Ay, video. Parang Ay, so ano, maano ka po niyan? Ayan, ako. Dito, oh. Yun na, oh, sa baba. Yan. Oh. Tanga, alam nga ni. Yan, oh. Yan. Save! Yan, turun na. Wala, magpalan, no? Sabi may pala na at sabi may pala na hindi. Masaring mo niya. Ko lahat sa loob ng pitong buwan. Ang hirap ang lahat ng puso mo na dugo. Mahabalang ako kaso sila mo bulat. Kahit na wala na. Wala ko na pasya ka na. Sa mundo mo wala na matuwa ka pa. Alam mo na mga kasalanan ko. Gusto mo nakatake ako. Pinakasarin nila ako. Buksan mo kahit ano pa ang paghirapan ko, paano kung ayaw mo? Anong magagawa mo? Anong magagawa ko? Salamat sa pag-ibig mo lang ito. What? What? Baby ko, kahit wala na sa piling ko kung akong ipagdarasal, makikita, ipagdarasal pa. Sa pag-ibig mo lang itinata puso't isip ko, tinaamin ko na namin miss kita. Na nami-miss kita sa kilig ko pa rin ang baby ko lagi ko lang sa piling ko kung akong ipagdarasal pa rin kita, ipagdarasal pa rin. Ano ito? Ay, tama. Ayaw. Ay, bisa ka mo mapalinig? Isa? Ako si Bagali yun. Ay, Yun. ay, So ano? Ay, so sabi ko rin yun. Ay, malaputa ka. Ikaw, di mo na.
Available na ako ng update ng account. Gahanap po ako ng mahiraman. Puta na ako. Sa kayo po, naglalakad po ako Good. na may raman. Wala pa po akong, sa ngayon po, naglalakad po ako ng may raman, ng pang-update ng account. Wala po akong hawak ngayon. Pero pag nakahiram po ako, Buto talaga. Ano yung pala na? Sukog na ko. Limit ko. Yay! Yay! Ano di ba na? Yay! Yay! Ha? Ano? Sinagot mo na ako kung ayos na. 6 minutes. Ganda noon. Sawa na ko yun. Computer 1, 5 minutes. Left or time is 5 up. minutes. Yes, for Computer 2, 5 minutes. Left or time is up. Okay talaga yun. At 3 51. times 3. Pwede na ito, pwede yung buwang. Ano? Pwede ito, pwede yung buwang. Ano, ang labi ko mo. Ikis na lahat mali mo na katik ko kumahat ko ay ilaw ko daw kung birana ng aking suntong mo ko nga di mo fisna ito talaga ganito pang pakiramdam na nahihirapan ubuton Bilis dali, dahil magalit ako mga Ate Jo! Jo! Jangat nagsusudan mo. Putos. Pangit ang naman ko kami. Kaya gusto ko sa bagong na alas ko, nagmali ko, hindi. Alas, what? Sakit pala kapag naloko Ito naman na po ako mamot ko. 5. Lumangi po, mo niya 5. Saan man ko? Laro ka na bago. Subukan. Yung sa populare, boy. 3. Tuwang ka sa bago. Ako ay lagi nakatingin, nakamas. Pero kasi naman nakarating, hindi ko napan. Kailan na followers ko kayo ito? Papangilip niyo. Oo, mingi po si Fiora. Okay. Lahat ng sinabi ko ay totoo. Huwag ka na naalis sa piling. Bakit nawala ng Diyos? Pare ko, hindi mo mabilis sulit mo. Okay. Uy, ano? 3 minutes na sana.
ito, so hindi pa rin Dapat ko ninidili. Togs! Sige, ito, Togs. Kunwari, so mahilig ka ba kung sino gamit? Magago pa. Magago pa rin. Tayo si Butog na. Magago pa rin. Nirequest mo. Nagiging sislo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Alam, bigay na yung kapatid. Ang dati pwede ni Kuya Butog. Ba't ito? Kumbaga, isa lang tayo. Pinilit ni Butog. Shit. Hey, 2 minutes na lang. Para drawing ang game. Drawing. Hindi mo na ako maiikot. Hindi mo mabibigyan na. You know, 1 minute. Parang hindi mo nalag-out. Wala mo. Alam, anong tatanong ko yung... Anong tatanong ko ano mangyari? Ano, suma...
billion pala. Ano sabi ko? Oh, ito ba huge pa yung ayan? Puta na. Puta, may kit na nga country ko. Like, hindi yung... Ayun. Ayun na. Bye-bye. Napakalando. Sa 500 million, pinaka. Pero yung petrolero, wala na ako. Ito, walo, wala. 500 million. Nakasunod. Ay, forget ko talaga. Okay, ang ayop sip yung pinagang sa Shanghai. At yung lumpol sa Shanghai. Ayop ka, magbakay ka, malit ka. Magbakay ka, malit ka. Malit ka. So, 5 billion no? Oo. Kung di sunod ba kayo kahit mga ito na wala kang gift. Oh, may nagbakal na naman! She's so 1 billion nun! May nakalang, so 1 billion nun! Ay ha, hindi na naman bakalan. Ano yung nagbakal ka siya sa mga kapapit ng dito? Yung ang ginagawa sila sa bakal. Pag-effect nyo naman nila. Yun mo na sa dapat pa mo. 1 billion. Ipakal-bakalan lang kayo ito. Siyempre, yan ang gamit kong tirang chips ka. Hindi mo lang kong tirang chips. Tirang chips. Bitin mo. Yan, itong tirang chips. Okay. Oh, napakalo ng OG! Nagpakalo ng 1 billion!
Makalat ng dinonok ko. Baka salo ka dami. Ulit siya nagbukas sa ako. Nagkalat ako. Ano yung try? Ano yung bilbilyon? Ringdon ka. Makal-makalat ako. Ay! Nagkakse. Oh, shish! Pinakala na naman ako. Sa araw mag-dingding. Ayun lang, ako naman siya. Mabili ka naman siya. Ay, parang. Dunay. Hindi na nagbukal ng puso. Yan na din. Uy! Hindi mo sila. Nagdulit-dulit na nakabuo. Ay, na-ano, so napakal-bakal lang yun. Exclusive. Kaya pag sarado ka bakal ko. 1 billion. Ano yun? Dila ng jingo. 2 billion. Makalong ko na yung iba. Ay, oo, 1 billion. Oh, kamu na tigsa mo na tigsa. Dala Diyos. Makalong ko na win eh. Open. Tigsa. Aray! Makalong ko na ikaw na 4 billion. 5. Send. Have a nice day. Wala nga. Okay. 5 billion ako. Pero, tugat ka. Lada kayo nakakakuha. No? Lada ko lang kakain ba? No, 100 billion doon. Ay. Ano? Kasi mo na mga God. Ano daw pinakwa ka sa ro? Daw pinakwa ka Ay! sa ro? Bibilhin ko na sila lahat. Balik ko lang. Hindi na taas. Mag-alin mo lang. So, 200 kwart, pinakal na chinilas ko. Nasa Libya. Nakabakal ko na tayo. Nakalaan ka? Kuya na. Tadasa ko yung 1 billion. Ano mo? Itag rin, ano ka pa mo? Pagkakin? Itag rin din. Uli na bagaw. Ano siya? Ano? Kabakal. Tama. Bango.
akin ko. Ano, walang gagawin siya. Naman, pati ba rin? Ha? Bili. Ini bagay pinako ko. Ito sa piso-piso. 6 million, nandiyan na trigo. 16, ayan ang 600. 600 million, sa dapat. Ano to, ha? Hindi na sa ako. Ewa, kung mahulog ka din. Doon, wala ko sa ibo ka. Kaya dumagos sa ibo. Please. Sige sana ako tulong. Ako? Dahil sige sana ako kuha. Ano? Sige sana ako kuha. Aring fit? Ng mga, nagpagada. Ikaw rin? So, tigkaaran mo kung mga esig? Red? Ako? Tataga? Tataga? Ako sa'yo. So, ako sa'yo. Ako na na isa ko yaw. Hindi nga man sa ako yaw. Mawal pito sa iyo. Hindi nga ba na mawal pito? Uy, ay. Bilang mo ka nakapag-ibig sa rin. Hindi ako kumain sa rin yung. Wala man, siya nag sa trade. Oo, bakit siya sa rin? Awal din ako. Wala na pa. Nila mo yung gari. Nag-awal din sa ano. Balik na tayo. Ano yun na mong mag-ibig? 22 na lang. Balik na. Isig ako complete, hindi. Ano? Autoplay. Ati na ako ng triko. Ano kumit ako sa lukinan ko? Ano man, it's may VIP. Badil! Ano pa itong ko? Ako? Ikito! Sige po rin mo. Ito. Makakala. Tira ka na, Ben. Maulok 3 piso! Patawa! Abi? Abi, sila sa pala. Uy, nilagat sa ikutan ako sa ay, dok, kita sa tao. Bang! Ego. May naman dyan. Kapit ko ito. Pira yun mo sa lang tray. Pira ano ka? Pira mo lang yan. Full na yan. Nakita sa ito. Matibay na ito. Ako lang buhay. Ano na ako ba sa niya? Ano ba
sniper. Ang baka pag-zero ka na. Si Jeremy mo pa split. Hindi pa nakasay. Tapos mapasplit. Nagsasave ka sa ayaw ko na. Boom. Matapos na ako sa trade. Nakarupiya naman yung salamat po. Lugi try. I'm not sure. Hello, nilik ka rin. So, ulang nilik ka rin. Victory, ba't yung naka-ulit? Hindi. Hello, nilik ka rin. Uri ka, harap ko na kasi. Nash, pinakol ka na sa crossfire, Nash. Gusto nila na masabi. Mas prepare ko ng bilang. Gusto nila na Right. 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 Parang ako gusto ano lang yan. Sabad. Hindi mo alam. Spine. Saan pa sabihin ako? Spine sa akin. Ako. Ah? Sabi ko na kaya palitan ko ng passport dito. Passport ko sa rin dito. Ngayon din ulit ko rin. Ako sinagpuli. Lugi na akong trek. Ah, lugi. Lugi ka, magkalaro naman, Roy. Gusto ko lang kasi baka makakatunggo. Lugi yung kapara, kailangan. Hindi ko sabi ko, makakitan ka. Bukod sa araw-araw, hindi na kakain. Ganun ko mag-aral. Hindi ako titigil. Hindi ko maganda. Mag-adjust sa sanak ko ay para sa shop ko. Fish! Fish, pwede yun. Ano, dulaan? Mahal yung dulaan. Bapay, pag-inis mo. Paro, laro playa. Sabi mo, bakit ba? Gusto ko na kayo magkakain. Ano lang ang masama? Sanay na ako mag-view. Asis!
Lion na. Lion na.
Ika. Ika. Sino nga? Matalo. Bakit ako lang siya ano?
Alas 12:08. Open sa 2. 7:22 lang eh. Na. Yun. Wala man mo na. Mahal na ako pinsin. Ay, paano? Uy, durog mo kayo ni-expect yun. I-expect ko doon. Nagano ko. Sige. Siya po, no? Ayun na. Ano dito? Mga pansigurado na. No, ikaw nagkaon ka na. Sino nagkaon na? Hindi. Ako rin. Ako. Malaki. Alangan. Si kumalaki mo. Si Dilbin. Lahat si Dilbin. Hindi nga lang. Durog ko si Dilbin. Pinapartang. Parang kumalit ako. Ano daw kaya yun? Hindi mo nga ng gibo mo. Hindi ko ano gusto. Utang na yun. Ano yan? Ano ito na parang ano sa blog? Lugya pala sa register. Kan ano? Ano yan do? Bagong application. Hindi dati pa nini. O, dahil naman nagaganin. Hirapin mo magsulpa, Patrick. Yo. Ako yung taon yan, dahil nang sana. Ako dating magmarang mo kung pirang bayadan mo. Luminatik. Hello? Okay. Alam mo na kung may ibang tipo ang budget ko sa kanila. Wala. Ilustad ka nga. Ako naman sa bahay. Ay, wala. Hindi mo malapit ka nga. May consider mo sa good eh. Ha? Yung pamalaki niyo dati din. Pag malaki ka mo kay ito, ito ah. Ang mati kayo, o dito. Magsulog ka kami ni Papa mo. Magsulog ka kami ni pamilya mo. Ayun! Sa kuya kami, ang mapakami mo kay Siliber. Oh, wala na ba? Eh, Siliber. Ex ano? Ako, niya ni Pakyo. Ex Pakyo. Mga muna kayo, para kayo, para kayo, para kayo, nagpanood siya? Hindi na maganda niya to. Para kayo, hari, di ka ba manapakot? Nagpapamakay to. Baka lang ako. Puta mo sito. Tinakamay niya ako nakakamot na nagadang ko siya. Nagada ka na. Ikaw, pinalo pa sa ako. Si Patrick. Pero ito, no, pero. Awat na mo buhay tulong ako. Survival Patrick. Ano sa dua? Ayan. Stop! Stop! Ano mo ba do? Nadaya kita. Inabi ko na mga to, kapil mo. Ay, mga oras.
Tulo lang pati ng ilusta. Ano doon ang magkano? Pamalo. Lupa ka parang Pero sinabi ka niya naman yun. Ganyan na, nag-aaral. Basta yung ura. Nay, si Babalo. Si Babalo. May sasabihin ka na ako. Yan ang naka-Christmas kami ano. Ine? Ito, Chiti? Kaya, ano pa? Chiti. Ito si Papa mo. Wala, may pa yun, hindi ko gawin. Nag-ali-ali pang week. Magal ako! Yan! Talaga na yan! Ang marin niya ako puta na tira rito! Bobo ko! Alay na to! Puta ka na! Yung... Ako ka na si Pedro sa natuwa milong. Hindi naman dito. Computer 1, 5 minutes Uy, left basta! on O, time. isang pati mami ay! Uy, basta! Pudot! Ito pa tumamilong! Sabi mo na sa nalong! Ay! Kita ka tumamilong! Basta yung to! Yun rin! Ako yung kami nakalakid! Ako! Ay, basta! Nakapalalod ako sa to! Nagkala ko yun ang nakapalalod! Eh, nalagot! Nakakapalan ako kambal tapos pag ako nalinig. Kalapano ko din. Si Putoy ka na sore? Wala ni masura ako sa lindo. Bagad-gala no ko. Ang malitin ko muna. Hindi ka nung kami sa ito. Bateri sa ito. Ang pasi para paliwanag. Yapa. Ba, ano siya ko ba dito? No? Ang kakalaga. Uy, eh. Uy,
Magkalaban na kita, kuni. Si Timber na sila kay kalaban ng ta. Hindi ba ba? Tarang ka ba? Hindi ako. Kunin na. Ay na. Abang, tabang ko. Uy, tabang to. Tama. Uy, sama na ito. Sama na si Lupa ba? What did you do? Matay din ka na mata. Malamig kising may nag-ano kay Lupa ba? Puta, mga pupo. Pakulo ng mga yung anak, alaga ng dabo, mas kaya ng dabo. Computer 1, time is up. Okay, sama. Ay, so, atas na dito. Dapat, okay, sama. Pat, gusto may pat. Agano na ako para maano ako. Saka yung may dinurgaw sa bagay kong biwang gagaw sige sa Cristo. Nag-ispan na nag-complag ito eh. Ako, kung sa kayo. Lupa ba? Hindi, lupa ba? Nag-complag? Nakagan mo naman. Ay, ilang na pala din eh. Labas, gulabatin mo na. Cheater! Gamitin mo. Ay, pangatas mo. O, disisita ako. Gamitin mo naman eh. Cheater na yung pasinuba ko. Tapos, nakalautat. Tapos, singko ka na. Ayan, ako dito. Tutatang ko na. Parang kaluan. Meron. Open sa open. Tagan, tabi mo lang. Oh, cheater, naglalayo ko. Ito, mas maraming ako. Alas 2 si Jo. Mahal ka nila ako. Tunay na yan, Imlo. Pero hanggang sa uli mo. Ito. Baka nasugno ka dito. Ano ba din? Wala mo lang. So, ako na so, ano sana na? So, 75% ako. Story, kapal. Ano, dito. Ano mo, agad ka mandurog lang. Baka dito. Iba yung nalo ko dumako ng puro para ito dumako. Wala pa ang mga barak. Mga bala, oh. Wala ka pa mo. Kulang kayo sa kulang. Parang ano ba ito na yun? Ano, 80? May mga parang din nasasangay ko sa mga bal. Tayo. Basta nyo ka. Oh! Uy, nakapaan ka na.
Jake, Stop! Ano ba? Boro. Malapang. Kalapalo tanto. Pinaka-cheater! Ano ba nun? Cheateran! Ready daw po. Di mo. Bota, abot sa kota. Bro! Okay? What yun? One, two, talamat. Halina, may kalaban ng kante. Uy, bubu. Mataling ang tawa, ito rin. Ano, ganun din, nakalitin be, ano? Dalawa, nung konti man lang mga sa kuya. Fish mo siya. Uli na to po, so kalaban mo to po. Mag-fish mo sana. Ibla ako. Ba't ka nag-leave? Hindi ako tulungan. Parang, uli ako, sige, pero mag-dita sa kuya. Uli ako, sige, pero. Mag-dita na sa kuya pa. Hindi naman yan, nakagot niya. Alis yung person. Out na sa ko. Kaya kung taso yung kagong pamalang ka rin, wala na lang to. Pero sa ko, ako sa rin chocolate. $30.50 Si Meg, Wednesday. inaneso, inipunuan ni Anso. Pare, subatin ni Meg. Tata. Nandito, tata. Pinarnaman to? Bigla ko ba? Wala ko pa. To. Pinarnaman? Wala. Ito mas pinwa. Tirsyo. Ba't na ako malitin? Ambot sa imong pakyo. Walang miwata, gusto ko yung kalaban. Client to. Naglalayog to. Ay, client to. Yun mo na ikaw, client. Open sa core. Another version.
Ay, tato. Kalaban ka si Babalo. Ikaw na video. Ito po nga doon. Lahat, may kalaban ako. Maging, ano, Lin. Lin, eh, yung kalaban niya. Ay, si Lin. Ilang, ano? Sino ba ba? Ala, reset ako. Oh, nice one. Natakot na ako. Reset ako. Oh, Kaya okay. Ako lang hindi nag-aaral dito pala ha. actually, no. Di ba na-extra? Hindi. Ako ba dito bago? Pati sa mobile. Na kami. Pa-out ako. Ako, nakatok ko. Direk, tatawag ko yung baby ko. Tanto, kawanting na ako. Ako bilog. Yo! Ay, makita ko. Dawa mo pa. Toms, paglaksa ko ka na. Ako nakakita ko na. At ako yung kita. Kung pa yung teacher na yung babalok na. Babalok na. Nakakilaro ba niya? Ako din yung pila mo. Tapos na. Ako pa nito sa mga. Wala naman. Uy, kaya tawag! Nagkwento ka. Okay naman dati. Have a nice Ay, day. sarang oras na natawid ko. Sarang oras. Ba, alam mo na nag-champion, tatag lang lang Facebook. Para pinahulog ko na. Aying, Ready that ay. taras. Sarang oras na. 12 minutes na nga rin, magsabihan ko kawan mo. Wala, daro ko lang. Oo. Lamay mo, taktamay! Kabal na ba, no? Wala. Out na sa to. Ako nakuha lang ang thing. Magmabaratila na sana gamit ng ta. Ano ang kirami? Ayun niya ako tublong ko dito picture. 5. Have a nice day. Pinapin mo, diniti mo pa sa no? Gamit ang tatay. Nagdurog na ko taday. Durog na sa mga taga-san ng video. Sunod namin. Kapag gusto ko tao. Balik ka rin ako. Sinanad. 50 cents. Have a nice day. That's me. Wait, this one. Man, first time. Ayun pa, next man. Alam nga.
lang. Naman. Oh, shush! Open na to. Anong guwapa? Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Nagamit ko na sa pipili.
ka. Mag-kiss ka pa ba? Mag-kiss? Mag-kiss ka na. Kasi mag-kiss, pag ano ka, mag-clap ka ba nga? Tapos mag-kiss ka mo to, ano ko. Garo ba? May sarang oras to, nanin ko, Tom? Tom? Tom! May sarang oras na libre? Sarang oras na libre? Sarang oras? Pag 40. Pag 40 na. Bakit ako sa napag? Ha? Bakit ako? Ano mo mag-kiss? Kapag ang gis, tapos Kawan. Hindi ko nagpakasunod. Bakit? Bakit?
150. Oo. Step mo na nga. Maabot po pa nga. Computer 4 connected. Computer 4 as previous version. Malayo po. Hindi man ngayon sa akin. Hindi anak mo ito. Pero Uli. Rice. Taurus. Anong gusto mo? Dakula o sagay? Dahil pa na iba ang guys. Dakula. Isuso. Ano? Yama. Yama. Iyoy. Ikaw mo ito na. Ikaw mo pa. Ilan ang lang.
yun. Kaya, pila. Pila. Na ano, nasuot. Ay, sa'yo. Meron mo lang yung ganito. Ikaw na yung mga. Kanino yung kinausap? Oo, wala na. Marami pa rin ito. Shotgun ka? Shotgun ka? Shotgun ka? Shotgun ka? Tila, bang, bang, balita. Ah, ah, ah.
Tamis pa. So, wala ka doon. Kapira ka. Makawan. Ha? Doon. Ang ano yan? Walang tinag-tip sa mo yung Ruman yan to. white. Road 24. Ang road na na. Hindi ka naman kuya. Ano yan? White Taurus. Twice, Tauros. Ang ano? Road 24. Dahil na. Ay, kailangan ka to. Nandiyon na. Wala ka. Ay, kalaban pa nga, mapatad. Isa na. Ako sabi na. Patay ka. Kapira ka to. Ha? Wala ko kapain ka. Yan, yung content. Yung content. Bye na lang ito. Ando suwado. Ako'y sabi nga. Ako'y nabunga. Sabi ko na, oh, kahit na natakayat ng klipa. Ito, pagluluwas-luwas ko. Ticket ka. Matagal ako din na naman ako nakalawang. Ay, ito naman ay Suluwa. Matalanat, nagtukot sa kuya.
Hershot. Shot. Hershot. Double kill. So, ano? Bang! Wala, tingin yan. Nakalangan!
At natabi sa number 5:57. Have a nice day. Ay, nako. Open mo ito. Kala mo buhay mo. Dahan-dahan mo kayo. Parang gugulo ng mga amon, bakit may mga budget sito? Karagitan. Dog! Yung mga ano ka, gibagsak ka dog. O pag na kawayo, yung mga tiga anong anak ko dog. Ano mga kay Bon? May baby shot yung pataga si ano kay Bon. Kasi di ba kasi wala akong issue. Yun, di ba bang ano? Di ba ba? Yun, di ba bang gabos? Ano? Rumali yan ang pinigalo. Hindi nagkatak gamit ko. Amurang dito ko pa dito. Tuloy ko roll? No? Ha? Pili kita na. Laka iya na sun. Bato ka na.
Kaya, yan na sa wifi. Pwede mo siya mag-download. Pero ako, Dahil mo kaya saksakan na yung ano? Dahil man nasaksakan na yung USB. uy, patay na! Ay, hindi kinagawa ko. Pinik-pinik mo sa naman. Ano? Ano? Aking nung... Ayos yung pinik. Pakatago. Aking nung... Ano na? Computer 3, 5 minutes. Left or time is up.
4 minutes. Matanong pala kita. Ano ka sunod? Lagi si Sarah o. Go. Oh. Wala mo ka. Ay! Dad! Parang pa ka ng tulog. Ay, kay magpalit. Walang iyak kayo, ha? Sige, wag. Hindi ka na. Doon. Is mo pa? Wala nga pa. Mayo. Walang iyak. Makindo. Hindi ba? At isang kalamang.
gamit mo? Hindi, makasama na niya. Dapat gawin nga, isa naman akong tupan ito. Basta. Ano dyan o? Ah! Sudok! Ah! Oh, Computer 4. Time is up. Nabuso, baka. Tala, suwa. Dali na! Hello? Na, natin na! Uso, baras ko. Nakapinig pa na. Yabi pa wala makat. Hilig ko. Ay! Ano? Ah, sige. Ala, kawang na lang sila. Yung mga tingkawat na eh. Sabi ni Satan. Ay, ko, nakaabang. Lumubong ka niya hindi mo. Magiging kalo sa laboratory. Ay, wala pila. Ako, diretso ba? Pati gol, no? Gino ako. Yan ako nung... Nagtulog! Akat, nakalak. Yan ang tingkawat na. Oh, Lord. Gaganda na siya. Ano sa siya pinili ko ang para madali na simple. Para na dito. Gaganda na ako pinayo ko sir. Ikaw pa ka din rate ako! Ganda na nga ni. Tulis ko ba ito? Ay, yung paborito kong place. Alam ba, Nari? Bala ka. Ano yung maligado? Sakaw. Sakaw kay... Naglikad! Ito sa sarap. Computer 3 is still. Vision ano ko tayo?
kayo. Pag di mo na kayo pala. Ating pa rin! Kita dyan, no? Tao, pinag-himati na ako. Tama, mag-akwarte na lang. Ay, iba, ha? Yan daw ako. Bibi, yung pantabas ng ano, paper cutter. Bobo yung paper cutter. Ikano ka na mag, ano, paper cutter? Hindi, ibigay ko sa'yo. Computer 3 is still. Mag-sleeping. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
agad siya. Isang bantay. Sabihin mo kung gamit na. Gamit na ba ang paper? Payo! May sniper rin yun. May sniperan! Dapat siya ba sa Facebook mo? So, may ano naman. Kawa. Lilipat. Ano ko sa inyo? Wala, natin na ako. Ako lang muna to, hindi na to. Yung natulog kasi. Angat siya noon. Saan ka nawawal? Sakali yan. Kung sa ayaw mo naman. Dapat iniwalay mo. Dalawa.
Mainit ko pa. Pang ano? Hayop ka. Parang mo. Bakit siya sa harap? Tapos iba ba? Ulit ko sa kwarta ko pa. Bakal na hindi ka sabon na may kapos. Kumitanin sa kalina. Tubig na! Yan ba sa kumitanin ba? Kanina po ako. Nakakasin sa kalina. Ako din. Ako nga niligpisay na. Mga ting. Uy, di ka mo. Tulong. Pagpapakalan nito. Ano? Pagpalang ito. May ko. Ano? Nandito nga na! Ay, ligtiyo! Nato, open. Man! Okay, sabi. Ay, ben! Paano ligtiyo? Lisin. Lig! Paano magpa, ano, lang ka, ayun ka. Abakan. Paano yung konton? Wow! Walang champi. Sarap!
nga, babe. Kinakuha ay ka na daw. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Seven! Let's muna tayo. Ano pa? Ano pa? Paano, boy? Yung. Duwa ka. Kapag ini, boy, tasuan. Aangkan ka, kapal. Lapit kayo po ka sa... Let's muna tayo, guys. Sa karira kita. Let's muna tayo, guys. Dito. Sa karira kita. Let's muna tayo. Erap nga
Kung mag-upload kita matibay, kung kalabot pa din, ito nga yung... Pero mag-upload nga kita, natry ako ito din. Yan, Rakmat! Mag-upload kita. Hindi, putang mga matibay ito. Oo, yung... Bakit kita doon? Parang hindi ba nakabulitin man, hindi ba? Mararayot ng babae. Sayang. Madala ko na lang. Ano? Baterya? Oo. Akin ito silso. Meron ako? Galing ako? Out na din yung sapon. Galing ako? $6.25. Have a nice day. Kung nabul sa ako. Ha? Ang nabul sa ako.
ganahan. Computer phone connected. Computer phone has previous Pino, version. labaw na yun. Mabantay. Dura na yun. Actually ka, duro ka. Mahal. Yung oisin. Gawang N. Iya. Mako inay. Mahal na. Sana joke. Ay, oh, naku. Dos? Dali. Dati ba, 4-5 ang. Wala.
siya. Huli na ko sana. Mama, hindi nga ba? Ako na daw. May number. Ah. Wait na. Naging na ako makita. At magkakain kami ni No. No. Ito na din No. No. Tawag lang din sa kakain. Ilang araw pa na. Uy! No, seryo. Ikaw mo sa mga abot na sa mga. Hindi ko na Na kuya. Okay. Yan na. Uy, na naka-predator na ako. Wala din, naka-predator ko na yun. Ito ka, kapapit na doon sa room. Yan, ganda na. Yan, sa room. Sarukan. Babaria. Oh. Oh, yan ang bayad ko sa isip ko. Ikaw yan ang bayad ko. Day na. Ako muna. Kabo na. Hindi mo sa isip. Ay, billion ako ini. Nagtutubod ka. Ay. Ikaw na ako na dati. Tapos, Yan, nasa piso wifi. ano? Piso wifi. O tapos, hinulog ng kakalo. Saan? Ngunya, piso ay pwede na to. Babaya gagama. Wala ako. Boss, nakatupo ako muna. Mamay na. Ay. Nakalan ko sa to. Ano ko sa isa? Ano ni ba nakatol? Yung Ay. Okay pa lang. Pero, ano pa ba? ikababangkaw. Yung hindi sa mapa.
Ang usok talaga nga yun. Pero bisig lang. Ano din babantay? Sige. Kuya ko, sabi mo na. Alat madali, may pwedeng ako. Natuwa na ako kay ate. O, recycle. Mukha nung kahit menu. Mukha kaya naka-predictor ang luwa. Pinsalo, pidal. Kahit ako yung dito. Pagod ako niya. Pagod ako niya. Kaya ako na dyan. Sorry. Dyan. Ay, ito. Dyan. Ako na dyan. Ay, thank you. Akin. So, yun eh. Next. I think. Ma, you can see me ako. Sige. Lining ka. Oh, yan o. Photo sa TV mo ulit. Ito na ako. Dito ka nang ulat. Ano ko na sa... Sikat ka na ka. Ang sarap ko. Ito, tayo dito. Busy yun, so... Ano, wala na gusto ko. Masikat. Magaling ka gira rin ang sikat. Magaling ka gira. Ano yung yan o. Sa camera. Uy, dad, papadalag na ako. Makuha daw ang token. Makuha kita ng token. Iwan ko sa iyo. Magat ko dito. Wala nga yun. Alam naman mo mag-racket. Yung okay mo, okay. Ihulog ko sa digdig. Okay, no. Hala, hindi. Okay. Yung ko na ko. Tension, mega. Wala nga sa room.
Dito talaga. Ay. Ano? Hindi yun nag-iyak. Ano ko yun? M ito, N ito.
Papa. Bibigyan. Hindi pa na yun. Ayan po. Auto solve. Ano ko kami ko din. Ito ako. Color ako. Tignan ko lang. Parang ba ako Wala ka naman. Uy, wala Happy niya kami. Oo.
learn how to, Peke yan, sige. Bambot ito. Awag sir. kabayo na yun. Ako dyan sir. Ayun lang ba? Bandol! Ayun ang kakasipon. Ayun. Ay, buto. Mga butot, no? Hoy! Kaya mo ko dyan mag-spell ikaw in 13 letters ko dyan sa ibot. Ang sabang kayo. Bro. Search naman ako Sige, ay. Nasa ko ng... Uy, ako patay daw. Ano daw? Ingrid! Oh, Ingrid! Oh, naku, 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 naku. Naka-stempel pa si Wito. Siyempre, di mag-i. May dagi si Ingrid sa ulo. Nangangaw, bro. Oy. Ito ba, di? Gusto. Walang yan. Yun na naman. Wala, papa. Uy, yung kalaban tao. Tutulog ako, Kuya Joseph. Hindi na daw ako mag-i. Yan, hindi na ako. Ang palit akong basit.
22 na dapat ito. Gagawin na ito. Ay, hindi pa naka-flat. Pages na gusto na pages. Hindi ka man maano kayo ni Agad. Hindi ka man matupad ni Agad. Ako na ang natapos yan. Computer 3 is still. So, picture nyo. Number 4 ng trip lang. Sa Balamin. Balamin. Subo. Number 3 ng nets. Oh, man! Ito na din number 3. Nakasebet. Ibay na ang nets. O, ilan ko daw so, 10 bell. 10 bell. Oh my. So, nakalaban ko pa ng matibay. Progress niya sa Manuya, 1 ang low. Pinagmaman Ay, yung tigil ako sa game. Ay, size ng game. Ay, Eastern. Gusto na kayo. Manuya talagang box. Ako, inimig. Ano ba? Day is to right 9 ways, 12 lows sides. So, Galo yan. 9 nakawat na ng gana na sila. Matibay yung pag yan. Only 8 na. Sa Chicago, Warriors. Warriors, ano, lapa man talaga yung mga kaya po ano dyan. Dahil naman ang ganda yan makakatigyo. Matadawag na iyan, pati din jazz. O, 18 lost. Jeez. Mga nidawag naman yun. Pati sa Thunder. Sa Lakers, Also, Houston Rockets. Yan, 23. Ted sa Thunder. Ano yung parang sino? Tangan to, niyo ano, na 22. Tis sa tigyo mga ano. Iyo, ito na daw nagpapaganahin na Ah, kita dyan. din. Si Socha. Ang pasalig din. Power. Japan. Okay, masawa. Ganda na rin. Nawa. 29. Have a nice day. Computer 3 is still. Balik ka nga din. Sige niyo. Wala. So, sa ano naman daw? Sa Brooklyn? Ayaw ba sa RB? Yung ba? Kaya nga niya, pati pa yun. Kasi wala na mo niya. May wagang MP sa
Ako nasisit kami. Kuya, kaya pala ba, diba? O ano, kilikili pa ako. Pati may club. Oo, di ako. Ala. Balik ka. Sa iba naman. Pax lang ko. Ako lang. Ay, ito, block na to. Ayun po ang headboard. Oo, pumunta. Likas ba kayo? Dahil nalagay pa ta siya. Sorry. Hindi din siya sa box. Oo, di ba daw nagaling sa picture mo? Iya pala. Ah, pili ko nito ko gusto. Kaya mag-click video. Oo, di ba daw? Sa standing pa. Kaya ako dapat sa standing. Sa standing. Ano? Tres dako Diyos ko. Stress. Standing kita. Mapili ako ng team. Kuroy, kurap, kurso. Abi din. Ako pa siya. Okay. Dos. Wala na ako Diyos. Yan. Matibay pala. Tulong. At least matibay ko Diyos. Kiss. Dos. Ang nakalaga. Mas. Anong niya pa? Chocolate nga din ko Diyos. Sarap na. Gusto na ako na yung mga. Limang magtabing ko na yung mga maulala ako nga practice na ako. Ang next. Ilagos. Oo, di ba daw? Buti hindi ako. Sarap na yun, no? Puro drama ito. Ano? Oo, di ba daw? Ang mga ano man sa ako Diyos ba ito ang ano ang nag-umma ko Diyos ay okay na ako Diyos mo. Oo, di nga di. Walang lawas. Paisa. Standing. 6 weeks na. Oh, ano yun? Tibay mo. Oh, si Trey lang yun. Teka lang ba, ba't kanya payo? Kaka-basketball niya pa doon. Teka lang ba, payo? Kaka-basketball. Standing naman. O, anong paborito mo? Ako, Brooklyn Nets. Skate daw yun. Ano? Sahi. Yan, hate. Maluya. Maluya. Maluya pa ito mga panit. Hulda. Pira ini. Agway sa Bavaria. Ano, nag-basketball siya na parang magsuruyo. Ang gana pa sa Lasinda. 120. Yun, tapos standing tira Pag-cold siya. Celtic! Lalo mga player. Jason Tatum, yaw pala. Kailan din? Jason. Ay, ano, dating gift. Nakara sa Venice, oh. Sa standing naman. Number 1. Sa Western. Sa Pelicans. Sa Pelicans, Kisal. Grabe naman yun. Sa Pelicans. Naluto na ako. Pati iba na naluto. Dapat. Mati ba rin?
Paano ba din? Ito ba basketball? Jack twice. Green nga ni Adito Joseph. Gray dapat. Ilasan. Kamusta ba ka? White na black nga ni Adito Joseph. Oh. Paglaing. Wala iri po. Iri pa. Iri pa. Oh. Ay, ilong Iri pa po. naman. Ayaw. Sabi rin. Ilong pa na. Ayaw po. Motivasyo. Kuya Joseph. Kuya Joseph. Kuya Joseph. Kuya Joseph. Say standing. Standing. Anong paborito mo ko yung... Oh, anong paborito mo? Ano? Golden State. Yan. Kuya. Oh. Oh, Antonin lang po. Ito ba tayo na Pepe Terry. Babalik ako mag-iyan natin. Ay, ang mga... Ano kayo? Ano kayo? Siguro ka dito, oh. Sano? Ano magkakaano mo? Ilang wa? Sao ka? Oh, no. Ano? Ocho. Wala akong konti ha. Oh, nabisan mo na din si Draymond. Sabi mo, oh, Dapat ada di video. Ini lagi wala. Pwede mo. Nagtira ka no? Good. Siguro na kanu ka. Pati may magayan. Yan? Oh, pati may iyan. Kuya, ang bagay yung Brooklyn eh. Oo, nakama. Oo, di. Brooklyn baga. Brooklyn yan. Ano siya natin, oh? Ay, dito. Ilang ka naman standing. Kuya nyo! Ayan. Standing. Kantay ng medyo, no? Standing. Standing. So, di sana. Ang papailigid. At tiligid din ang pangka. Standing. Standing. Pwede magtanong. Standing. Sa Grizzly lang naman kita. Sa Grizzly. Ayo mo wala. Hindi ka. Ano dyan sa ano? Ayan ta. Hindi mas kita. Kenapa nggak bisa lo? Oh, niyo. Okay yan. Kapantok niya mag si Aquaman. Si? Aquaman. Aquaman. Ano, Aquaman. Yung ano eh. So ano? So Aquaman. So ano? Jamaica. Jason Momoa.
Kuya Diyos. Hindi mo sa ako. Okay, Makilig ka kaya po. Ako, mahal. Makakita pa rin. Pushing. My God. Kuya Diyos. Oh, dito ako. Pero matong sa ako. Wala akong mata. Dito ka. Dali, balik pa. No! Ayun tayo, tipid ka. Standing ako nang mahulog. Akala ko tuloy na ba din? Sa pelikans kita. Yan, yan na! Sino yan? Bisayo. Alam sa iyo. Dito lang ako. Masasawagin. Puro talo galit. $13. Have a nice day. Pagkabubuli. Kasi ako niya, mas madaling ka, din ka doon gusto. Yo, bye! Kamusta ka na? At laging kitang napapanood, kita. So, bye. Buti na lang, ang yaman. Wala nang mawala. Wala nang mawala. Sa'yo, dadalhin kita sa aking bahay. Out na, to. Out na, to. Diyan ka na lang magawa. 50 cent. Have a nice day. Bakit natin sa tayo? Sa to siya, puta, di pa talaga ang ganda. Medyo, tunay iniyo ba ko yung Robert? Kinuha mo man sa nandun. Basta tunay iniyo ba ko? Bakit? Let's see. Oh, iba ako pa. Nakakamigas na ako na. Kuya Joseph, bako manong. Manta. Back-to-back mo. Ang pulo. Nag-minute ka mo dito. Zero ka na. Ito, nilima lang. Ayo, ada kunci lang dito. Na, pwede ka si Boto, ibang halaman din. Bayong. Bakta. Manawa ka.
Suwasa. Ito ka niyo pa? Ika. Talikod mo. Isensit. Ay, ano, Nagrang. Kaya po. Wawa. Tulingaw ko na si mama. Alam mo, Joe, kaya ikikito. Kasi matanda. Sa kabahan. Ito na ako siya mapakali. Ika. Ay, naku, kaya ka to. Ay, naku. Nagkamali ba kung ako? Iwan. Wow, late pa nga ni. Yan, sa kabe, sa kabe. Sa kabe.
Ulit. Wow. Yan eh. 6 liters. Hindi. Bakit ba pala? Sabi sa na hindi. Bakit ba pala? Sa ano sa mo lang. Yan lang sa ano sa ayun sana. Oo. Ano mo na pala. Yan ano pa ano. Ito lang. Inahin mo na ako sa ano. Sige. Oops, init na lang. Ay, sig. May free na niya, mag-free. Wow. Nag-ano pa ba ako? Wala kita mo. Free ka ba ba ako? Open sa to. Love ako. Lemon. Ako na kasi. Five. Sa full size. Tapos eh. Abo ko daw. Madali. Diba nakita niyo ko yung toast eh? Say ka na magpantay. Hindi lang ko din ako. Hindi ka na sana magdamit niyo. Hindi ka magdamit kasi. Computer 2 connected. Computer 2 as previous version. Makapinis ka na. Hindi ka na nagpinakaw. Ano yung magpapala? Ay, ano mo? Siyan.
Yeah, nice. Hindi ko na sa akin makabot. Ikabot ko yan, no? Kami na pa yun, ha? Oh, sila, number 4. Pwede sa iba. Sakor. Ito ang pagka nagamit. Oh, ayun po pa. Akin. $11.25. Have a nice day. Nasa? Mas ito mahal. Walang ano. Ano ba mo rin naman tayo? Daubo ko. Daubo ko ka all time records ko. Anong favorite mo ko, Joseph, na ano? Na team sa ano ko, Joseph? Bouncy basketball. Sa bouncy basketball ko, Joseph, ano? Sa itibol, iba. Ano ko, Joseph, basta ka? Ano sa'yo mo, basta ko, Joseph? Ayun po. Alam mo kung saan ako yung sport? All time ano? Putang ina, pagkana ako gadaan na. Hindi na kami. Hindi na kami kundi. Kaya na. Bakit ka na magatigil? Computer 4 and computer 2 change places. Ako mag-graduate. Anong pinakawalo yung ano? Ano yung ano? Ako pa. Sarap. Yung matay sila. Gusto
Okay, na yung pinaka maluya. Okay sa to. Ay, ano, pa ako mag-support minutes. Dali, kisay. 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 Ano? Ay, mali. $1. Have a nice day. Ang kinapay mo, kinapay pinaka maluya. Take lang. Ay, ano? Gusto. Bakit? Malamati, malamati ako. 81 minsan. Humiho, ini ang maluya. Nakakit ko yan. Ay, oh, malo eh. Pinaka maluya. Bumabaga sa pagkinitor sila. Yan. Ako na mga Maluya. Susang pinakamatib, ano, pinakamatibay mong copy code sa isa. Yan ang mga makatibay natin sa ano. Oh, sa pointer. take lang. Okay. Oh. Roadman. Down. Ay, Akman sa pala ito. Tuto, parehas ang gusto. Hello. Ano nga naman? Hindi ka nakakit ba? Ako, siguro ba anong ko pre-pro? Bago daw pre-pro. Ano? Wow. Nakandok mo po dito. Okay na naman ako. Oldman. Oh, ano. Bakit ikaw ako? Galing ka sa
Vincent. Wala ko pa ako sa luwa. Wala. Ito, ino. Iniwan na ito, bilibin. So, kunyang kanyang simple nyo. Ay na, kinabit lang. Tignan mo kayo naman, makapit. Lagyan natin pa. Nice. Freaking done. Kakaano pa naman. Kasi yung mga kamada ko, ang mga tao, ano,
ko na movie nito. Dapat hindi mo movie na ano, hindi mo piso na sa sisihan. Hindi mo pag sa piso. Computer phone is still. Sabi na. Dapat talaga laglo ka. Uy, Pagi! Ako. Computer one is still. Ako ka ba? Lol! Ano ka naman? Sino ako? Sorry. Kaya alam mo kung parang nag-uwi. Ano, may alog? Alog? Kung kapatan. So, ay, hindi na. Sabi na.
Nagluto na ako. Kaya tambahan na sa ko. May asukar din ta. Kaya ina, magbibig. Ano Ah, gigibong? shoot mo ba? Ano gigibong? Malipot na mo ba yung tubig? Kalwa sinigang? Oo, sa labas. Diyan sa tiram ko. Meron. Wala pa. Wala man laman. Ingat ka kung naman sa labas. Ayun. Ang nasa ko. At nasa magkano. Five, Dawn. Have a nice day. Kuya na, ano? Ay, ang patsin ko. Ito. Wish ka nga yung liba naman. Hello po naman na
Computer 1 is still. Ikaw naman mag-out. Nandiyan na niyo. Yan, yan, ako ng isipin. Parang James. Yan na yung sabi. Salamat natin. Sorry, Leon. Kasi yan, Ika. Ika.
Yun lang yun. Nagalawan ako. Dahil ito pag rano kaligyan, ano? Di ba, Jo? Paano ano kami dito? Kaya duman sa lusta. Kaya na. Wala pa ako dito. Lawanin do yan. Ako dito na lang. Pagkagad siya nung buto. Ang pagkagad niya tingin sa bidaran mo doon. Wala kang tulog yan. Kumararo ka lang. Ikaw nakaudap ng kawatan. Kawatan na, ay yung balbadi na nagpunyan. Lutong sa luwas. Dawa sunod na tayo nga. Dawa na kung dawa. Okay. Wala dito si mga kalaan. Kada mabuti ng sipas, Computer 2, 5 minutes. Left your time is up.
Sa bus. Kasi, wala ko pag-ibig sa stage na agana. Okay. Okay, someday. Pinambro. Back to back po. Bumira po. Apat to back. Tulo na po. Ano ba kayo dito pa? Ano ba ka? It's raining po ba? Nagturan mo ba? Makakalaman, it's raining po ba? Don't know what to say. Huwag mo ako gumanon ng gulaw ron. Nagbukso ka tayo. Sino ba ako ni Papa mo? Mainom nito. Jade, sino gusto mo? Mainom ito, Jade. Wala na ba yun? Pagbuyong si Papa ni Sage, yung tao. It's a way to eat. Yan. Itikman. Oh, dapat yung boy ko. Nagkapao ko. Dito ka di pa ako magawin. Yung napupo. Ay! Kang kaswal na. Open na tayo. Out na. Tatay sa kanya. Six. Wow. Five. Six. Have a nice day. Oo na. Mabay. Parang this. Steak. Hey! Ito din mo dito. Siyempre, may libre nung ano. Hoy, bawal din kami pa din. Luwas. Maturog to. Magkako, 3 months na. Reklamo ka kako. Open. Ano isa na lalad? Hoy, bawal din kami pa din. Luwasan yun. Naputokan. Dumaan ako sa luwas. Tama, krapot mo sana ka barangay pa din. Dumaan ako. Masalwa. Umangat ka talaga doon. Hindi ka malungkot doon. May mga kamaduo. Ilok yan, ha? Umangat ka talaga ba? Ang paratong. Ay, Ano na ko? Ano? Ba't ikaw? Tawagin mo ko si Ito. Ikaw. Ayaw mo na. yang si Ben. Sino? Yang si Dide. Yung? Yung? Kalendar namin. Dito. Uy, bako man eh. Hello? Wala kayang disulo lang kayo kung anong kinukulo. Ibahanap ka dapat bago. So, pwede dapat sila ikukulo ka nga eh. Nakaway ka no? Idudula. Ibaba kayo mo. Idalabot mo pa. Inokay ko daw. Wala pa sa akong. Tapos, pwede lang lang. Bakit tuloy ka pa dito? Bakit ba dito? Wow, gusto ko. Nice team na, CJ. Nice team. Nagkakagawang nakstrot.
lang mag-sityo ang kalaban siya. Pag may nakatok ang kalaban, naibilay. Demon. Yan o. Ang granada. Tapos ito si Butungan, yung si Gipe. Taon niyo. Ang pagkakalo. Ha? Ayun! Kahoy? Wala pa. Hindi kasi nakatupa. Demon ka mga. Demon ka mga. Demon doon. Maano ka man na pag ma-ista ako. Ay, direct. Ang pinagdapan mo siya. Uy, mga ipag-isorta ka ako. Nice song nga ito. Kaya dahil dulo mo. Iyo na pa niya. Kilyo. Ako niya ba? Ano? Chok, yan mo na pagpatukawit, Chok. Ano lang ako bakal. Wait, no. Ate, yun. Bon. Ay, parang iba pa ito ko na ipinoten. Bulo niya si Bato. Bulo niya ko. Yung mga suro mo dito. Hindi ka mo. Yan mo, agad. Lingaw to, Congo. Di man nasa abot ko. Oy. Gibe. Uy. Yung dog. Ulang-ulang mo ako, Diyos. Kaya to. Hindi ko bukas. Pagkawal. Inat ka. Ito ay. Ito lang. Pero ka na.
Doon sa gamo, yun. At sa tray, open Okay na. ka. Everlasting. Kumalakan. Sumaso. Dasarang mo ba? Okay na ako din. Yung araw mo ko dito mo out. Tapos yung lumang. Ang ina mo. Yan ang ba? Nag-isip kasi kaya nga. Oo, pero na. Tamawa. Pag mag-relasyon na ito kaya. Ay, ito, bo. Bo. Okay, sama mo. Sabi tayo, wala ko. Sabi tayo, lalaki. Wala talaga ang tatang. Ini bagang kurma, ini mini kurma. Ini kurma. Kapan ya so mini kurma ini? Alam mo daw ang alam. Alam mo pala sa magandang kurma. Iligon mo kasi masarap buko eh. Yung ano, yung inigal ng kapusalo. Diba malapis ko? Diba kasi ako yung ninyo. Parehas ko na. Kaso kung isa sa kuya. Iyo. Linggo mo. Pero siya na magdamabayad do. Di ko siya bayad na rin. Paano yung linggo ko yun? Hindi ko niya lumalis na lang. Hawa.
Laro! Wah. Ay, batik malok siya. Tapos bilis ko na. Apo. Sa ano nga niya magsabaw. Pare nga, ibaba siya. So, ano kung sa arap siya. Sige nga. Masa! Laro na, mamit ka nga. Ano may panay? Ganda. Ano may panay? Naka... Hindi ka nga, dali na! Ikaw lang ba pare? Diba? Ano nga? Uminayin na lang. Ako sa iyo. Ako pa. Kawat ka na tago! Ha? Ito ka mukha nyo ng biwan. Magano? Kawat ka na, ata. Ikaw Maria. Mapulit ka no? Ano, inalaw tinus ko mo. Ang sagsaro. Dati 14. Magaw ka po. Ha? Magaw ka po. Bakit nagdaw dahil inabiwa ko at inakais ko. Kaya sila wala. Wala ba ito? Wala naman. Wala akong bagas ako. Siyang wala. Silikod. Ako na rin ito magwala bago sindano. Ayaw. Nari motor. Ako na rin magwala. Sararap naman. Ano ko? Ako nga, buka yung wala din. Wala man ako pa rin. Ako left. Ikaw, sabi. Si, Tapos mo, Ben? si Uno, wala mo ba ito? Diba? Ako naman. Ako Diba? dito magwala no. Rabat-rabat ito mo wala. Hindi, pinapatawad ko. Pinapatundo si Uli. Oh, pinapatundo si. Yung pag-ang biwan ka. Pinapatakan doon si nalamangan muna nga niya ako. Reserve na kahit ko. Kapag din minsan ng ano. Uno nga, nag-click na maray. Tulog pa din. Natululuan. Ako to. What? Ay, Bakit ka na nga ayo? oo. Tag ka lang sa nakita. Na. Kita ko lang. Mga pangar mga ayo. Sino nga yung laos mo dito sa kubo? Oo, mas mataba ka sa kuya mo. Hindi nga mandaw. Oo, tinis ka na yun. Hindi nga mandaw. Hindi mo. Hindi kayo. Ako. Oo, Hindi ka na patasok mo. oo. Hindi ka tako na kapit siya. Oo. Ako. Oo, abot ko man yan yun. Oo. Hindi na ako na daw. Oo, hindi ko man ako notice. Ako sa doon nyo. Tulong na ako na. Say mo nga. Say mo. Di ba, nabuti mo na. Oo, Wala ako. hindi ko makita. Yung sa'yo mo ako. Wala. Ako ka rin. Wala. Sa'yo mo ko. Kamuti. Tiyo, gamit ka po. Ako lang mo ano yung
Ya! Ano mo ipa? Utot talaga. Film na pagiging. Uy! Uy! Bayo mo nga isa sa akong ano. Umuti. Kulihin niya. Ako'y. Kulihin niya. Dati kami libur dyan. Buwan po. Hindi pa yung dati. Ito tayo kay Busot yung maglibur. Nandun siya na. Ayan, puro libur. Paano yung tumalita? Kasi pa, Sabay mo siya ng buhay ito. Parte ng mga papa mo. Sino kayo sa TikTok? Ang pinaka-editan si Tori ko pati siya, no? Diba? May nag-aral ko dito. Medyo, baga din naman nilagay sa TikTok. meron din dati, sabi. Pangapira ko pa nga, ha? Aray! Ano? Ay, kusit pa kayo sa baba ng minigit. Pangapira ko, pangatol ako. Pagis mo, yung... Ako tanang nagtataba. Piso. Ito, kabang na naman. Ako, takot ako. Iyo, basta pangatulo ako, pangatulo. Ay, pangapat pa pala. Pangatulo ako. Ano ba ko siya mag-love na anong taba ako? Kabayad na daw. Wala kaya din ako. Pangapulit ka. Pangatulo ako. Lately sa'yo mo. Day man, maski ba nagpapayit ka? Pulo naman talaga. Pangapat ka mo? Papayit ka. Iyak mo ni. Ikaw ang bulo dito. Bawal ako. Wednesday. Live ako ngayon. 30. Nakala yung pagpatalo ko dito. Ay, nasumpi mo nga eh. 30 yung buyo. Nagulang ko lang itong 30 ko ngayon. Ay, sama. Kamo. Salamat. Kapangero mo Munyo nga. ka. Hindi ako makakain. Tumunyo ka. Yung ka. Huwag na. Bilang ka. Bilang ka na bull. Bilang ka. Bilang ka. Abusong ko, ano. Pasok ka. Sumatibi sa kasjok ko. Ito. Matibay mas ito ba kayo? Orang mo lang dito. Magkano daw ako doon? Alam mo. Punta ko. Hindi ka matumo. Magkano doon? Ayo, buraot. Masarap mo sana. Ubusong ko man eh. Para saro mo sana. Tapos yung pagdating ka na, opera pa. Ang ganas kay Manuyong pa. Para natin yung pagkataw pa rin. Ang ramat. Bye. Dua pa. Bakit kayo ni Tarap ng pagkakit? Ano ganap pa? Mga matambas na wala-wala. Kaso lang. Madali na magsampay. Ito na. Gusto yan o. Wala mo sa gusto. Or, tagang night, pangano pa. Kasama yan mo. Ito magaso ka to. Ito magaso na ito. Magaso na nakasampay. Ito magasara mo din. Puta ka. Ito makasara. Siya nga delay yan. Kumalap gulo. Lamang kami kailangan din nagbuo. Hoy! Ito daw kami. Siguro mo yun. Hoy! Ito ginit mo kasugma. Nakakabahan. Pag nawala kami ako. Dahil nagwara kay tulis mo yan. Ako daw. Uy. Hoy! Uy. Kuna. Di ba nakawawato ka tayo ito? Ikaw ni palig niyong ano ko sa'yo. Sa'yo na takabo. Uminit ako din ang mata. Stay. Stay na ka. Kasi yun. Oh, look at it. Yan, putol. Tiray ko. Ay, wait, di ba? Gusto ko yun. Kung kita ka, din ba yun? Sabi
ka kapatid dyan. Ako ako sarong disco ko. Oh, Apa mo? Saro. Pinutol sa butol mo pag ano. Ako lalo, sumiyang kamatan. Makatapos mo kayang kissing ko. ano, kasi Mga ibet ako. Lugot ka. Iyan ang butog mo tol. Di palo ko dulo. Palaw. Ito ko nga ito. ako ay kasagat dyan. Bulay. Masapa nga pa. Alas na kabo. Kung ako dinas ka. Na mali. Oo, ang pagpasword mo. Ikumatin sa ating sisi. Oo. Ako na tayo. Ano na ba sana? Nagkakanta ako. Saan ka kabo? Parang ako di madaog. Basta sana. Mamang laro. Sini, dosi ba man? Dosi man ako. Kali niya nagpaka mo to. Kung saan magara. Yan ano, walang tao. Hindi mo gawa ko po. Ano yan, kay Jan Daria Parang ba? garap ko rin eh. Kung sunas bol. Makatabla. Sabi mo na. Or, Kaya namin. Nawala na. Lalo. wala. Ako po na. Maginig ka mga mo. Stop to lack money. Yan to. Hindi ko pumunta ka lang. Yung basta ko sa inyo. Nagpalisod na kami lang eh, nag-leave. Oh! Mogs ah. Ulit ko na doon. Hindi na tao iyo. Mogs kahos. Hindi ka pakilawang. Pero video. Lulupan ako mo. Kasi ito. Singitan niya daw ako kang sug. So, lagaw mo gusto lang gusto. Sima ka Ay, rin yung low. Singitan niya daw ako. Sabi ko, ano naman? Sabi niyo, sabi ka naman ko. Mag-inot dahil sa akin. Sabi ko na ako. Iyawang pa ka. Ako. Ano? Bakal ko na ako. Pagmano? Kadan! Phone! Di ba? Ano sabi ko lang eh? Para kaya sa kawa. Kaya ka na po. Mga ka lang mo. Ano ako? Makot ka ba? Di ba naon yung mga? May makot ka ba yun? Uy, pangatong tulo. Ingat ka na po. Isko sa papa mo, kalbo, bago. Lubot mo na, pe? Pe? Lubot mo na, pe? Ala! Siguro na to. Ayun, nag-stop ka. Ha? Oo, sakto ko. Balot. Balot. Wait. Ano? Hindi ako makawat. Nakadua.
Tadi. Sama para bilang. Hindi na siya, Je. Aje! Aje! Abot ka! Jipe! Jipe! Magduma ka na? Gusto mo may balot. Hindi ako itong balot? Hindi ako itong balot? Ha? Hindi ako itong balot? May bilog pa na? May bilog pa na? Bilog siya kaya. Bilog! Mabakal mo, di ba taon mo? Oo. So nga, ito ko ilugod ang tao. Ipagabakal ko yung at figure, bilugod na yung sa tao ko nga. Balot? Manggarano? Ay, Nakabutulos! Jipe, manggarano? Abay ka balot? di man mga mix na picture mo. Marami sa mga hindi. May crew! Diba, tanga, buong na ngayon. Bakala na ako. Lalo na ako, tapi sino na siyang pizza. Mapira ko na sana. Manghuwa, tapos sarap champe. Makinsi lang masarap. Tapi yun. Kulig rin. Wala. Hindi ko pa rin basta na. Kantar. Ako, hindi na dyan. Bakal na. Ako na yung dyan. Ako, hindi na. Ako na rin. $8.50. Have a nice day. Open na. Ay, ayoko. Nag-match na siya. Nag-match yan. Kaya. Hindi mo nag-clear. Wag ako masingit dito. Ito, wala gani. Stop. Ito, may kata. Ito, susuki mo yung karo. Diba? Tapos niya, may tama. Amay, dagkan mo ko ito, gulo. Hindi to. Dapat ito na Maria di Paul. Ay, Maria di Paul. Ngayon, ito ba ito? Sarap ka na? Hindi ko pa nag-budit pag ilang gamit ko. Sanay lang mag-budit. Hindi lang tatawan mo. Hindi lang tatawan na mag-budit. Nato ka ba itong pag-business? Pero kung totoo ba, mas dahil ko itong kung paano mag-slide tapos magdaka. Pinagpadaw mo na ko lang ka nakapindog. Ako nagsabi ko, ako kaya lang pabuk ko na. Ako sabi ko
Ang gabi ko makain ko yung vacation ko. Aray ka! Oreo, Para makailan din siya. Lilibre mo ka din. Opo. Lilibre mo siguro. Pero ganito sir, wala namin nakalig na magkaubo yung ngayon maluto. Di ba lang ako nakahigop ni Sa Sabaw? kasi yung pera kong hawak dito eh. Bibili pa namin ng tapunan ng ako, bibili ko ng bigas eh. Ay, man. Yung extra, wala pa po ako Ako naman. na Una ko ba dito? Akin na ako ngayon. kaya nga po eh. Yun. Yun na. Ngunit ba ako? Ano yan, sa Santa Luz pa kami dito. Ngunit ba ako ba dito mama mo? Wala pa po mga na Una extra ko ba eh. dos? Kasi bututan ko lang. Isip mo, Pagka kinuha talaga si Mama. ninagpahiram po, i-deposit ko sa casa. Ngayon po wala pa po Wala, akong hawak. wala. GB. Pag nakakata Hindi ko ko ba naman ng yun, po tapos kasi may tinapon. malay mo mamaya may Ilog na kaya bukas pag ihawak na po ko pera, bibigyan ko sa trabaho. Buko din sa simba mo kasi buto sa ilog mo mo ano. Ilang pang dito to? Ilang pang iba. Kasi matahap. Hindi na, mag-12 ko dito pala. Pag buko na si Botet, pag gawin natin sugang ang bukoy. Iyak niya. Ginagawa ko Ipapabawat na mo. Opo, yun nga ho, ginagawa ko ng paraan. Pamangkin ni ano niya. Wala pa ho talaga Ni eh. papa niya. Baka ho, Akikay ka pa to ni papa niya. Ino to. Nag-aasul. sige po pag may extra. Ngayon po wala pa po akong hawak. Baka po mamaya o kaya bukas. Kakaw mo na. Ikakaw na. Ikakaw ni mami yan. Bakit kagaso? Ikakaw na ito DJ. Bakit kagaso? Subukan ko po. Ang gusto na ayo. Hindi po. Parang mula-mula na naman. Ikaw din pa ko bakit? Pinakalang ni. Gusto sinilas din pinaka sa kuwag tinti. Tawag 20. Kaya, Siyempre sa tindahan. ano nga lang, ano? Di ba malapit pa ka dito? Kasi galing ko doon. Ano? Kasi kayo maparsa ka. Ang bulang mag-inis sa kalsito. Sige di ba gusto dito na ba dito? Ako magpapapiyong at makatan drama na nito. Sniper doon dito. Dati nga mag-mortal na kalaban ng mga gali. So, hindi ka rin palagitan. So, kapag makalos. Garap ko kalos. Kasi ganahoy. Nasulit na naman. Sasabot na ito. Doang bis na guys na mo. Sino mo sa magpakalabol eh. At nililin na. Ang pinigilin ko lang ba? Ano kaya? Sa Tilo yun, ang video ng Tilo yung si ano, kalbo. Si Kumis na yan, naglalari ka po ni Jollibee. Baka yun nandyan. O, sulungan natin. Pitball, ay pinsan. Tuwid yun, pero, yung ako dito ba rin? Ilang po siya na digit. Kaya ano nga po di mo. Ay, sorry. Mama, hindi.
Miss ko ba si Kuya nito? Kami nampun siya ng manag-upload ng video mo tapos pinalita na dahil yung hindi. Ano? Ano ito? Ang iras? Kaya, pinanat ko sa medya di mo. Yamati ko datay! Huwag mo subol ka niyo. Datling. Datling lang. Yan, so ginamit kong panilo na doon si Ulo Boy. F4 Eagle. Ito palumat at sensin. May wapol na nakaparang magwapol. Ito yung nakakaganda ko. Sige daw siya. Twice for me. Sa'yo mabaka. Yan sa gang. Ay, baka. May tinan. Kumano? Maganda na iyo. Ah? Apoy. Hindi, kaya na din. Iya, may waffles na. Tinda ang waffles. Agin na ako sa waffles. Tinda ang waffles. Ada? Kung nagtitinda ka. Tiday mo. Ito siya. Nagtitinda ka mga waffles. Baka na gano'n nagpapalit na lang. Ito waffles. Pinagtitira. Isip, baka pa, nakagad-agad na ano, masubo. Iba'y magalaki po, please. Computer 2 is still. Imagine mo, Dokyo. Padaan mo kayo. Yeah? Padaan mo. Atal! Latas! Sabi ako sa pasok. Latas! May padasal kayo nito. Gana nga, gusto na. Tulos! What naman? Naraw na. Ito pa, dali. Gusto na ako. Ano ito nga si Pasok ko? Wala na nga na siya. Mamaya agad ito. Tulong. No. Ay po. Mali ka ba ako?
Utak ka, bro. Ikaw kayo. Ako lang. Bubo. Balik ka kasi tumurang. Okay na ako kayo. Punta tayo wala. Yan, una. Kanina, bakit ganun? Mambo. Okay, magsawa. 50 cents. Have a nice day. Why, sorry, hindi ka natikon. Ay na! Bukan naman, boy. Wala man mag-joy. Alam na. Bubo.
may pera ako. Oo, lagi ko ako. Hindi ko na babayaran dyan. Sige po na. Apa? Say ko po, dati. Dati nakikipagpira. Mawala. Hindi ko ako. Babayaran dyan lang ito. Kaya ayaw mo na. Nakakawalas. Pati ko gamit ko. Bosan, tuloy mo ay. Gusto ko rin yung sa yeah, good. Dubong ko dito mga Bang! Pag-ili. Akala ba kasi ito to? Ako na mag-iwan. Ang ano? Eh? Oo. Ito ba? Oo. Napagtawag ko lang ano. Ticket? Kawapo man, pagsibat mga. Kaya kayo mga. Baba ba kayo? Kaya ako.
Kaya ko si Ibon lon. Ay! Yung ate. Ibon laron. Ano ako makulukul? Ano? Bakon? Ano yung makaulap eh? Panhal. Kuno! Lalo, yung tawa ka na ako. O si Yuta. Pagkalsan ka malay ko. Amerikano na rin. Bako. South Korean. Japanese. Kung sabi ko na dito. Japanese. Ang gano'n yun. 8. Ulit-ulit pag mas na pa ano sa Yan, makakita pa na ilang. Sorry. Dahil sinagang pa rin ko. Nakalitan ko. Ang makadoduwa mo ba? Sabi na ako sila. Sabi ako. Pagdeka. Harvey say an Harvey. Pati. So, Survey. umutan. Matan eh. Ano si Shampe? Ang payo niya kadakol na dako yung subscribe. Sarap na naman doon. Ikaw lang kaya pa. O, di na napadol. Kuya, anong paborit mong team sa basket? Ano yun? Golden. Golden dahil siya. Wicker. Ako Brooklyn. Brooklyn. Nilang mo nga dito. Brooklyn ako. Brooklyn ako. Ano masasabi ko sa'yo mo yan kung di na matibay? So sa fake, mas perfect na ito. Ay, yun po ito. Ay, yun ito. Sa study. Ano? Kapag ito. Kuha. Hilingon mo. Nuggets. Kuha ito man. Nuggets. Kuha. Celtics. Celtics man nga na ako. Boston Celtics ako. Ako digdiin ako. Kaso, hindi ako pa. Ako Gamer. Oy. Oh, ako baga dati na baga akong Brooklyn na din. Wala dyan ibon. Yan, si Tangkol, no? O yan, Lakers mo. Kahit so, goal ko dyan sa ibon. Yan, GSW. Oo na. Oo na sa tigaan. Tindo. Tapan Kara. Si Josh. Golden. Maluyang man. Si Yaw dyan sila ba din. Edgar pa rin siya. Piti pa rin. Bulok daw, bulok ko. Bulok. Sila? Bulak. Oo, di ako sa Batibayo. Sa 3-pointer. Ilan mo panggara, no? Ano ba sa kede? Rodney Linky na. Halik. Oo, di ako. Saan man natigilin kayo? Narayon, tigilin. Basta pag nagtibay na. Saan si Jack White to? Nawara si Jack White. Ano na, nagtibay na baga dati, top 11 ang aday. Oh, nawara si Tari Iso, no? Anong nuggets ko yung said? Chicken nuggets, dumano. Chicken nuggets, ano? Denver Nuggets, Denver Nuggets, ano din.
Kainin ko Simon 360. Sige, Dutawat ano ba? Eh, sige. Kay Patumang ka na? Mama. Ikot ka naman. Boss, nakatay ka naman. Ay, ganda nakatay ka. May lupa na. Hmm. Sasalagin mo. Pera ka po. Uy! Uy! Wala ko ba? Ligo. Babakal siya. Uy! Punta kayo si Tagpumayo. Ano ba ko rin? Woo! Ganda. Uy! Mama na sa tingnan ko na ba yung iposa sa likod. Baka na-over mo sa ako. Ako nagdala. Subukan mo. Ang pama. Mamirs! Mamirs! Puta maksi. Gawas ka. Isa pa sa. Ano ba? Sandali. Sandali! Tao, pinakalang ko sa date. Hello? Hindi mo ko sa tawag. Uy, ang titag mo! Basta buwi yung balik. Ang arin. Ang arin mapasa. Sabi ko masarap. Ay, ano? Sige ko na dyan. Pag-iling ko naman ay magkaroon. Kumain ka na ako. Nagsasake na ako. Ako talaga. Paul, sa likod mo Paul, ako yung para diyo para mang Ay, ako lang susunod. Ano tago? Hindi na tago. Tago?
Buhay! Mo! Relax na ka! Bakit ka pa rin nakaibigan mo? Kaya man ang ibang kaya man ang ibang paninda doon. Okay. Kaya man dumang. Ay, wala lang wala. Ilang ko na ulo. What's up? What's up? Yung ko kasi tinawag. Bar na nga ito. Ano lang? Tigano ko ano? Ito. Uy! Marigdi ka? Uy! Ha? O dyan ka ano? Hindi ka na nagbabang? Oo. Nalutratang kita? Ito? Nalutratang kita? Sige na. Kailangan ka nawakol. Siyako, sana. Ang ganda ko lang ginibon nito. Kulang man andyan. Nagkinatay po. Siya po na naglaog. Diba pagitan siya? Diba pagitan siya? May tapa. Pitlan. Mahilig ko ba? Ito nasa may plato. Gigi ka na mag-tapa. Mahilig ko ba ito? Doon sa may plato na ano? Sa may plato baga na may linukay? Tama ba ka to? Utang ina mo. Ito kaya firme yun. Ay, thank you. Wala ka daw ako ngayon yung kima. Wala mga.
Pakisugod ko. Sino David? Hindi na sila Hindi po nakakaroon. Pag-ikipag sa Oh, lagay mo. Lagay mo. Ano to? Lay! Lay, Puto ka naman. Ano nga? Diyan, katago. Katago. Salamat. Ganun ba? Ipit-ipit sa mga taglaro. Saan po ba? Okay. Ano nga yun? Ito talaga nga. Ay, kabukuha mo rin kasi. Ay, kamo. At hindi mo makapapakaw. More. Wala nga ako, utak na. Oo, wait ka! Kaiku.
baba. Gandang tatakbo. Ooh, 81, nice one. Critical, oh. Ano yun? Okay. Gagaw pa. Gagaw pa, sabi ko na. Last week. 3 by ano? Puro kakalit ka na. Out na someone. Open pa. 5 cent. Have a nice day. Oh, ito ba ito din? $12.20. Have a nice day. Kira. Yung ano, pero na, ano, yung ba nga? Kira mo ba? Sa okay. Okay. Thirty ang bibig. Oh, 30 ang bibig. Sige. Ano? Ano? Ano?
Ano ba? Parang duwatan. Hindi, bawal mo na. Ay, yun. Natrabaho na kayo ito. Baka maulo na naman ito. Pepa man yan. Nag-uran pa gano'n. Tatapuyas kayo ito man. Napandungan ko ito. Pag-uran ito. Pag-uran no. Pag-uran. Pinandungan ko ito kung sako. Pinandungan ko sako. Pag mabaw ka doon, mauran ka. Abili naman ito ka. Nagkusumat na mali. Oo. Yung ang pipsing mga light na ano mo.
Computer 3 is still. Akin video po. Bili ka na din video po. Mura gumat na kong skin. Ako ilapang na ko ako. Ako yakay close. Special new date. Ako yakay close. Christmas off. Mura gumat na ko. Madali lang na mag-ano yun. Ate, pagkauna ako dito. Nakalaw kasi ano kung tulog siya, kulilingin eh. Ako tayo nag-upload ko dito sa group natin. Ano? Dalawa sa coach niya. Pwede kita mag-upload. All of them here. Nasa express mo din si mga number ko. So, mura gumamitan ng mga pula. Inakbahan mo kasi ka mo ka. Wow. Uli na suka ng prato. Hindi ba nakalagyan? Pero,
Bawal si Tagbo. Ha? Ikaw, Tagbo. Jay. Dami ba? Di naabot sa ibang grade. So, murang pangayo. Black no? Si Del nung ano eh. So, Hindi na ako makabakay sa kuya. iyo. Awikin mo na, babe.
Bakit? Libre oras. Hindi na ba ang Iba kan si Mama? Lahat pag nag-go, sa yan. Hindi na wala. Pare pa siya sa Jiboli. Gusto mo sa kapit talaga din. Bawal diplopos. Ito yung pag may mas nag-go mo sito. Di po ba ipo kayo na pinaling ng trikupan? Lawan kami, di po ba ipo data? Paano yan data? Isa yun si ano? Si So? Si So? Oo. Ay, doon pa mas pa namin. Bukas, bibigyan natin ang dahano. Sa rin. Kaso, pwede na mga demo. Para, ang pagtuman, nakapagdalo dito. Tapos, yung mga pagpangatol. Anong bulan? Yung isang daw yung dalawa. Kira. Pero, ipatawa yung mga dalang bukas. Tapos, pag-iisip. Bonti yun, di ba? Bagong May college kalaban? pa? May kalaban? May kalaban ka? Isang kalaban ko. So, hindi ako ano ka na din ikaw? Ang buhay na kaya sinabi ko. Hindi ko. Lambong bong. Karawat na yung lahat. Ano? Ito. Ano? Hindi ako lang mag-yun. Isang kalaban. Isang ka. Onsing-sing ko pera. Onsing-sing ko pera. Onsing-sing ko pera. Pera ko Di siya. ba ang topic ko yung kapit? Open. Si Pintong ano? Ayun. $3.50. Good evening. Tubo. Matatipada lang yung mga uy. Ang kwarta ako, sigaw ko dyan. Very sweet. Matambas kang ba? Matambas kang puso.
Gano'n makamukot. Ano pala ni Nixie? Ano pala ni Nixie? Siksang shoe. Ay, Japanese. Alam niya Japanese. Ano pagpasa? Hindi nga ni Kay na. Ano gas? Kamahugas? Hindi ko ano. Dahil lang. Pag siya Peter nila, Gawa ko ba yun? Say, mabaka na Sa ako telepon? sa 5. Oo. Pero man sa akin kumay. Ano? Kasali nga rin ka? Oo. Nasa lima niya. Ito nang pa-xerox ka ka? Gawa sa akin. May buwan. Para sa... Sa eskwela. Ayun. Ano, pwede. Dahil sa buhay, masarap kayo. Grabe, hindi. Sayang na yun. minutin na po para yung lao. Ano ba yan sa akin? Ayan. Tapos, pakisarap ng gawa niya sa akin. Tapos, ikaw. So, yun, nakapintay naman. Ayun lang. Moro, ginong. Dua kayo din. Oo, parang nakapasama. Ito ah. Tapos, pakisarap niya. Kasi matahan niya. Kanina, wapon. No, ate. Paratang tanggal. Zoe. Ebok, may sira ka doon. Ano kayo? Ano mo ba? Parang mo ito yung doon sa may ano. Yun. Ano, mukuran. Cinco sana. Karang man sa ko. Ano? Ito, malaw. Hoy, Karang man sa ko. Hindi na ako magbudi. Hindi, ang ilot na. Yung sako. Ino. Ano ka? Ayun to. Muraw na pati na. Yan na. Yun. Kaya kami naka-stay. Ano? Sana? Ikat naman na. Ano pa? Ayun, matimak na. Time naman na. Pakito ka dam. Oh, yan. hindi mo na. Next ka ano. Ano eh. Oh, yan. Teka na, pick pa kami. Teka na, teka na.
Hilong ba? Nakalibre ito tayo na Talaga, ako. ito ba ako tatawagin na? Huwag na ginawa magsisunod. May payo mo din. Balo muna. Dumapalay ka pa. Batan mo ah. Bata lang sa'yo. Pigsaro ka na rin. Oo, yan. Tapos, ay, doon na kayo kuya. Aduan na kayo. Sige lang ngayon na. Ano, narawan ba siya? Bala ka. Ining palikod. Sarap na. Pag tumak kaya. Doon na ano. Eh, magkaya kasi ang ano, tubak. Kaya Ano wala ano ko. ka tutong mo? Hindi ka pwede sige niya. Pag patumba, paano? Teka dyan. Patumba? Matik, di ba kita sikre? Patumba. Kaya, yung patumba, ba kayo rin? Hindi ka ba na? Parang ganyan. Patumba mo na. Dua kayo niyo. Wala, sabi. Ay, Patindog kayo. patumba, yun. Batan na heart na. Kasi rin kami kumpar. Sabi na, yung nagalit. Nagalit na ito. Yung naramdaman Hindi ba natin. ngayon? Wala ba na? Bali mo ako GT na na. January. Ako, February. Mura ko balik pag mariload. Yung mga nalawagan mo gano'n nagkiti na may lawang. Hindi ka mong pamasahe ka lang. Ano ka po chilo kung magawa to na? Bagay ko naman sa buya kahit ito. Ano trabaho? Kasi puro duty pa naman natin. Ito yung mga ano pala. Kayo pala nito. Kaya siya. Bukong pala nito. Dani. Dapat ko kaya pag-arukan, ano na kaya na din. Eskwila na Wala pang water. Sarang man sa koya. nagharap kay Maudit yan. Mali yan. May tila sana pang paano mo. May bayad ay. Danos ba lang? Danos ba lang? Okay, Oo, ang sarap dyan. Wala yung kakayan doon. Dapat pagkamsambot ano na dito. Hindi, wala ka pagkasan mo. Hindi pa pa rin. Kami silang naglulog na tulog. Pati ang Si Andoy naglawag mo log wala ko. to. Pati ako pinagpapala sa likod ng mga apit ka. Di kaya totoo magrula o. Ako to ka sa ano? Pati sibo yung palagay na may ito. Bakit? Saan mo nga ata mo yung Yun yung line-up na hiwalay. Control tayo na eh. Paglok ang tula ko na. Ang ko paano? Ikaw na ako. Siyang inagino, tuminaw ko ano, pagkilig ko ba? Oh, ayun ko nga ito. Nalaglaw si Tamba. Hindi nakapalas ako. Ako na nakapagkaroon dito. Hindi mo naka-HIV. Lalo na Oh, di yan. sa ano. Yan, yan. Nalitman ko na pa. Yan ako pa sa Ano ba? So, hindi niya kasi ID. Dahil pa kami dito. Oo. Paano, ay, dito gusto mo siya. Okay po. Yan talaga. Pero sa loob, kung ano sa'yo. Oo. Baka ano yan, sa mga maestra. Mahal ka pag tulong-bulog bago makuha. Ay, yan na ka. Oo, okay. Oo, yan. Kasi ID ko din. Wala na. Pag mag-ras ID ka, 250. Bayan. Pero pag dahil ka mag-ras ID, tulong bulan. Tulong-bulog pamahala. Pag bahong ras ID, karang bayan. Hindi mo nabayad ka ba? Saka talaga, minsan. Ano yun? Kung kaipuan mo na. Oo na, may gwa ka. Di mo pala. Kaya, mas maray na magbayad ka. Pagsigurado. Ah, 250 na. Ang importante talaga. Sa mga niya. Kasi naman ang ras Papa niya bagat tumilog. Hindi mo nga, isa karong taon mo magagamit. Kailangan mo pag mga estudyante, pag may mga transaction ng mga Tulog ako hindi. mapakan para sa Ano pa nito? Ano din? ang haka doon sa ng bangko. Student ID. Importante na Nakaarap siya ano? ano maganda estudyante ka. Kaya importante may ID ka talaga na sa state ka. Ito, ang tugo dati sa mga kasama. So yan na so mga naglulong bagay. Ganito dati na. Pagkapautan paano sa land bank. Tulog kami ni Padre. Mura, no? Correct, nanabot pa rin daw. Trabaho lang. Okay, di ba? Tapos sana ka. Hindi ko lang Hindi kahit ko kung bayad kami sa tinutukan ka kami sa akyati. Tinutukan
Hindi ko. Kilaman. Anong ginanahan? Ido. Babayad ka pa Kaya yung sa ginanahan. Puta ko pa. kaya po tapigan lang kung na pati ay una. Kailangan ko may pagkakulang. Ikaw malayo sa'yo gatira. Ano? Sabi na dati. Bili mo na din. Ay lang. Pag-eskwela mo kaya sa profesyon. Ako yan ang pagkautik daw. Kasi yung mga tugang ko na nag-graduate na college, tugang ko paano, may nag-graduate ako ng tuwang college, tuwa. Maski may mga magulang pa kami, pigiling ko kayo dati, dipinil talaga. Pag-eskwela ng college, sa minsan, tingkagapos pa. Tama ba ito? Abang susarap ko tuwag. Nagawa ito pareho, engineer. Mga bubo, mga ano. Matuami, engineer ma. Itong matuago. Sa profesyon, ako kang nag-eskwela. Ako man-basta talaga. Makaturong, matangako na. Parang kayo sa dati. Ano, hindi ka pa. Hindi ako din dati. Oto yung sa demo. Baru mo lang sa demo hindi maga. Hindi ko natalabot. Kada doon siya. Ay, ano? Yung laog. Basta nakakanan na ako pasti. Dulce. Hindi ako magkakanda sa step niya. Yung only may step ko na school pa. Tapos pa. Depende kasi. Dito, pinasihan ko siya, no? Blow. Sige na, ano? Gana pa ba? Tutugan kong pero sunod sa kuya ito. Nakatrabaho ito dyan sa ano? Dyan sa ano yun? Graceland na gano'n bango niya. Tampang kang so sa pero outpost ng place. Ay, Dati ano yan, so para binjos pero parang ganyan sila. Trabaho ito dyan, nag-eskwela siya sa Apinas mong paano ang alawan kita ta. sabi May na po. schooler pa niya siya baga sa Uy, DOSK. nasarap na niyo. Yan, pag mag-lawag ka sa DOSK na schooler, dapat ang kurso pero science related baga, science oriented. Dahil man siya pwede mag-enroll naman sa BIO, pasado ko kasi sa BIO. Yan, dahil naman diba mag-enroll siya naman sa BIO. Basta yaw na niya Sabi, nadaw ko ito natin. Alam na magkano. Dahil man siya naman, dahil niya magagamit sa DOSK niya ng school. Sabi, Kahit ang school lang si Peto Kangit, kung man araw mo niya, kaya ba daw patago sa ba? nag-20 man ang sarong semester garo. Yung medyo bubo nga nakatago sa ba? 20 sarong. Lupa niya, biro sa yano. Hindi. Oh, naku ng tabang na ito. Para siyempre, private ko. Ano wala nga niya. Nakuha na sa dati baga kang ganyan baga USK na baga nabungo. Parang kamo na. Enable USK. Tatago. Ganyan, garo piki. Pag wala na baga, din sa ano. garo pinangaralan man sa ng USK. Kaya nga garo mag Pag wala niya garo sa ano. mag-akay estudyante. Yaw na sabi. Garo mag-akay estudyante man sa Tungtong mo na dyan ang mga tago na ito. ano to na USK niya doon sa Manila baga. Ayaw ko suwayos. Di sa ako ay nasiyan dati. Ang tunay talaga parang ka. Ito pa. Murag Ako man. ay nasa parang, ako ay nasa university. Ano sa? Siguro, kasi dyan rin baga paano kasi pa. Nagluya so, Ano na ito? enrollment. May na siya. Ang ginibo Linda, Apat pa. pinalitan ni pangarang at marketing strategy sa business baga. May mga araw ka, importante ang pangarang. Ay, mami, meron ka yan. Kunwari, tayo ay ano. Importante ang pangarang sa Yan, yan. importante baga pag sa business baga dito ng yan Ano pangarang ka? ka. Silver. Marketing strategy. Ang binta mo. May mga rason. Palugse mo. Ang mga eskwela, negosyo ang pag ako sa gobyerno. Namuron daw. Parang kang San Jose. Sa Sabi gobyerno, mo? siyempre, bukong problema, nag-isip sa negosyo.
Ang nag-iisip kinegosyo, yan yung mga eskwela ng mga Ah, private. Mas mali pa Ako kayo kaya dito na sa ano? Aquinas na, tabaka. Sa... Oo, din nga, expand yan sa Tabacali. Di, Kaya ano? nga, Mga negosyo yan. Oo, mga negosyo yan. May sakat Siyempre, na. hindi man, gabos ba kayo, paswildong kan may No, may paswildong sakat kan, na. mastro. Guard. So, facility, sugar, May sakat na ba? paralingya dyan. Gabos ba? Ano? Oo, Oo, kaya, suntong muna, yan diba? talaga, expected mo. Alam daw talaga. Yan, oh. Kung araw sa gobyerno. Para Kasi, ito bayad sa yan. sarong sa ginawa. Mas bagay ko pa nga sa gobyerno Hindi ng ka muna klase. to. Teka mo, problema? Oo, problema mo na Ang ako na pananaw. sa ano, problema mo pa, babasahin mo pa, tapos gastos mo pa. Pero nga, hindi mo dyan pagkata. Parang nga, sa endo, na nakakalok sa mga araw ka mga scholar. Okay, ito na yung magandang araw ka. Yung may scholarship na kahit pa pangin, kung yung mga makali, ito ang average bagay ito ngayon, mga 90 na araw kang tutulong sabi sa iyo. Limitado kayo ng pagkatawang king scholarship. Kahit ito, dyan sa UP sa Manila, baga sa Diliman, sa Quezon City, di sa baga sa Bitbit na university ngayon. Wala ito bumayo. Yan, kahit ito, Hello, mag-log ka dyan, di ibisilon baga may exam, di nakapasan ka na. Nagiro. Bago ka mag-exam, may average kang rate. Teka pwedeng mag-take exam dyan na. Makabanggay mo na, mga dapat nag-graduate ka ngayon kay mga 90, ang average mo pang high school. Pag teka 90, teka man pa-exam mo dyan, kunyan, di, may limitado pa. Kaya ngayon ang tanong pa, kung saan ngayon yung mga, kaya 50,000 niya, yung estudyante ang Christmas. Pag di ka naman nakauwi sa 20,000, 20,000 ka naman. Di ba nangarap Maliban. ng lower? Kunyan, dahil na. Trabaho. O, buda kayo ito pa, ang estudyante dyan, garo pigbabracket-bracket, garo nga, ang income ngayon ng pamilya mo, 20 mil ngayon kada bulan. O yung ngayon ang itatao sa imong discount kaya sa ano mo, sa tuition fee. Pero pag ang magurang mo ngayon, ang income mo ngayon, ano yung itatao, garo pigbabracket ang bawang. Yan, dahil na, dahil sa mga ipasar ba sa bata, tapos na nag-eskwela sa UP, dahil ang tuition. Pero kahit po ang kang ano, kahit po ang mag-exam, yun lang, hindi ko may diligence mo. Rapor. Pero, may pagkagaroon po sa Amoy mga egg. pero katanggap mo ni kwarta sa gobyerno. Hindi ko budget na. Pag Oo, napapasarap sa basta- Amoy eh. ha? Mas magayon mo ka sa grade. Oo. So, sa grade ka ba ka? Yeah. Okay, itigay ka na, ano na po. Yung mga, Amoy egg. May sir, kabisado kang kalawag din sa scholar na sa kid. dahil pa, pero Nadaw mo na. Oo, nanaw po na. Ito yun, dun dapat ba? Tama, ka na tigas pa yun. Open man. Tapos lahat, mabibigay mo sa 90 ang grade mo. Kaya pag nalang taw talaga din. Hindi ka magbaba sa 89, ano ba? Sa mga ano? Open mo dyan. Ano yung value ka System nag-itinate ako ba? door 12 Tapos kami ka na 5. yung Good evening. ikaw ba? Ito na? Sama kami nagpalat tayo. Siyempre. Mga Kaya malakas na yung bagay yun. Okay na yan na. Sa inyo ta. Sigurado na. Sigurado sa kuya ta. Ang kampun ka, pwede na lang. Oo. Maski duman sa UP tapos sa ano. Kaya pag nakalaog ka dyan, may maintain mo average. Pag dahil ka nag-maintain ka na average pa yan, pwedeng iba kang ano, iba kang kurso. Hindi kaya, palikong ka sa UP. Tama, di ba? Ano man lang. Pero, di ba magkakanong ka sa school na, first year, hanggang fourth year mo na, asahan mo. Yan pa, no? Hindi mo mas na style of this ba kaya? Ang patakaran pa nung mga araw ka na eskwela. Ito pa yan. Araw kaya na ibaba ang ano nyo. O kasi gusto mo ako nga. Ito pa yan. Kaya pero pag nami-maintain na so sabing Ang sarap mag-dip, ang sarap magbantay. so Nakakalaban. magkano integrated ng eskwela na sabi nila. First time Kapag makaga na. sa bilog baga pa ang Pilipinas may ang mga university pero may ranking Kalaban. na. But ng mga kalaban, no? Diba ngaya ini ngayang eskwela na ini ngayang Sinda. primera klase ng eskwela din niya sa Pilipinas na patapos niya sa Nakapag ngayang pag kami nakapila ko ngayon TV. mga kakayanan niya estudyante kaya ngayon Napakala kita yung gawa ko. Puta nga ito. ikaw ka pa dyan. Hindi natin Ako, buo yung kalaban. wala ako na. Kakamoy. Ay, gana na bang kami? Tingin ako. Ano ba? Gusto mo lang siya, Ramon. Namit mo na ay. Saro kung pamangkin, medyo may utak man ito.
Ito, naka-eskwela ito sa ano, sa PUP, sa Santa Mesa. Ito, yung edad medyo malimang ito. Pero ano nga ito, kung mag-graduate na siya, mag-graduation na baga, kasi nakaupay. Tamay, garamay na walag siyang subject. Tayo ka. Bigas tayo. Hindi, nakagraduate mangyari siya. Kung ini bang alibang yung subat niya. Subat niya, nakagraduate na. Siya, nagpalipas pa kay Garubula. Kaya ano ba ka? Nakakit sila. Oo. Hindi sa luna ko sa masa-masa na ako. Ayaw kayo ito? Magiging vice store. Sige na yawan na ito. Gala. Malaman ba sa pagkitipisis ko? Hindi ko kaya kaya. Yawan mo siya kaya? Pag kinig pa, pwede ka mga sa babae. Kaya mo tempuan mo. Idali. Pagka nasa Marina ang trabaho mo, Marina, malang Taraw pa siya. Lunyan na gusto record ka. Taraw pa sa ko. Alam mo, kumalaw ka sa, Trabaho? lalo na sa Napolco. Oo. Hindi ka man makalaw dyan. Nalipod ka. Maalakaw pa kang kininguragan kang kilagaw na dapat mahali itong record ko na ito na. Clear ka na. Ano ba dito? Kaya may Bali vision ito ka daw. sabi. Taro pa da. Tulo. Iwa ka pa? Tulo da. Luto pa da. Mabayad na. Ay, mismo halata. Sira. Mabagal ka niya. Ramsi yung kaya. Sa Napolco. May puan mo ka. So may mga talagang may mga kamidbit ko sa tao. Hindi na kami balong. Pag mag-exam ka sa Napolco, grabing ano baga, Ako yung ko mga bakit tira. Dinala ko ang video. Kung ma-apply ka baga sa trabaho, ang agad mo sa nakadaklang, barangay ngayon, tapos police clearance, NBI. Pag malaw ka sa police, may exam ka ng ano, Dinala ko ba ang may video? court clearance Ang pa, bukulugo. may mga certification, ang dakulo na pigukwa, kanigo ang gasto. Ang malay, hindi ka pa mapasa ka doon. Ako ko ni malabas. Ang magayon sa Napolco, kung exam mo sa Napolco, unlimited, ngayon ka makakasama niya, isang gaya sa mga tao. Pero maganda na malak ka rin kami. Ano kaya? Kung ano kayo Pero sige, ang laka. Ano sa kuya? So katrabaho ko paano sa Manila, graduate siya na criminology. Kunyan, sabi niya, pag tulungan na siya basis na nag-exam. Bali Board apat exam. ka. Pero pili nga siya mag-doa ang Apat na. gusto niya. Sa gusto niya talaga mag-police. Sa supiyon niya. Ano Pili, ito bayad mo, Ribin? taga-Palawan. Ang ano, nag-exam siya sa, ano yan? Bayad. Bali apat. Nag-exam ka, pa daw. Nag-exam siya sa board exam para sa criminal. Pero sa kurso niya, criminology talaga, graduate siya. Pero sa nitong eskwela sa Manila. Pero Tabaco College man ang style. Hindi ako man primera klase na pa. Nag-exam siya. Dahil siya nakapasar sa criminology, patulogis na. May option pa dahil siya. Pwede pa dahil siya mag-exam sa Napolco. May, doon ang exam mo ba yan? Sa Tapos, PP, tapos ano? Ano karon ka dun sa mo ya? Gan ay dog na. yaon bagaw. Yaon yan ang Dog na. open gabo. Kaya kung alam mo ka-graduate ka, Tanang kanimo. nag-graduate ko na yan, hindi na pa mo na sa diploma mo. Sinuro, gusto ka lang. Ang pinakamagayon talaga Yung siya. sa mo yaman, ano 6-0. Tapos Oo, nag-gobyerno ano na. pa ba yan? Oo. Wow. Sana gobyerno pa na, pag nakalang ka, regular Wala ka. pa nagre-redraw. Tapos mga Espada. 6 months ka na nasa trabaho, pwede ka na mag-loan. Nakula ako. Pag Kaya pwede ka nakuutang mag-loan bala. 1 million. Pwede mo kayo ng bala. Gusto mo mga relator ka, matatrabahoan. Lululuto. Pwede na. Lululuto na. Diyan yan, magagawa ka. Kaya nga, yung magagawa na. 60,000 ka kahit nasa roon taon. Dito, Yan, kahit oh, tayo yun sa ako. auto. Hindi na ako naging alalo. Yung pinakamagayon. Kaya mo, ako nga. Ang ano nga Hindi eh, na ako nang gando. ang Ako na sinipagang di-graduate kang college. Di, O, tuwa naman sa nagal. kalang ko na sa Navy ba mo, kung delikado ka, may pa daw sa tira. Nandun kayo sa TV. Nagsabi kayo sa kuya si Peter ko. Oh. Nag-Navy ka pa. Ay, nagtapos ka pa kung nag-Navy ka. Nakanap lang na Navy pa. Kasi huwag Hindi, pag ano, pag sa military pa ano, pag mag-laog ka na, graduate kang college, automatic, ano ka, official ka. Pag ano ka, pag mag-laog ka sa military na graduate kang senior high, pwede na.
Diyan ka sa, hindi ka po na na-enlisted personnel. Diyan ka sa dyan. Hindi ka na magpiling umakyat doon. Pag ano ka, pag nag-graduate ka sa, pag nag-log ka sa Navy, Navy pa, pag sa Army ka, delikado. Pag nag-log sa Navy. Ang Navy pa, no? Dahil masasabag ka sa dagat. Kaya magkitang kalaban sa dagat. Yung pagbuwa, Di man magkikabalihan. Kaya magkikapili magkipaglaban yan. Sarong ka bang sarong oras pa na, tunaw na ka na. Kaya hindi magkipaglaban. Kaan ka kaya ng China, halos dit na bagay na sana, itutumpas na sa iyo eh. Magkitang kaya naman. Kaya magkikapili magkipaglaban. Ang ano kaya, pag sa pulis, natapol kong magalawa, isang kailangan ko. Ang kildo mo dyan, siguro, mga 37,000. Pero pag sa Navy, sa military, 50 na yung pataas. Oo, official ka dyan. Official ka dyan. Pulis, 37. Sa mga nagkairipan, medyo man na pinagraduate ko sa mga rapid pa, 25 sa mga nagsweldo na kasi 50 ta. Ito pa ano, so, ano ba ka? Gano'n na-assign din naman sa mga puro bagal. Eh, magkikalaban o magdelikado. Yung mga puro bagal, lugar ng Pilipinas na pagbabantayan ka. Mga puro bagal, may signal ka cellphone. Oo. Nagluluto pa? Ayaw, sige. Oo. 5. Igwa ka pa dyan? Ha? Oy. Igwa ka pa dyan, may mga bakal pa. Babayad na dyan. Ay, may tama ako niya. Kung dahil mo mang kayang ano. malayo ka. Balikan ko na lang. Una yung duwa. Ano kaya mo? Hanggang anong na talaga. May nagtaong saro. Tapos itong duwa, itong duwa. So may nagtaong, tinawag ko sa'yo mo sa 50? Tuloy ito. Ayan na nawala na rin. Namoy apat ay, bali apat na. Tapos nagtako bagang 5. Ay, ito na yun na tinawag sa'yo mo. Pasuka ko. So, sunod sa apat ay sa tulo. Iyo, tinawag sa kuya. Sige, yun, tinawag mo. Bali ano ba mo? Apat na mo. Ang dalawa, iwala. Ang tatlo, iwala hindi. So, para na yun, tipo ko. Ano pa na natin bibigay ba, no? Kaya ang gamit mo sa tubig mo. Eh, pag na-survive ka, although yung Ribino ko ng taro, Ribino. Dumalit sa luwat. Oo. Ayun, ako ba? Ito naman. Bukal pa ko, doon may tipa ko. Oh, damakawan. Oh, ina damakawan. Ano ko na. Yan, kumbaga, ilang kong puti, may tapo. Nahulog ako. Wala mo ba? Dapat ko nung sa, pagkapi ko na lang sa, Puta nga yun.
Ay, dalog to. Wala, pag nakakakat ako yan. Hindi ako game. Oo. Yung ano pa yung tatlo kami ano ba burger ba pero Kailangan ka nakalibiro gusto ko yan. Basta may pera ako. Ito ta, may pera ka may na yung pang na ito. ano kung jumbo dito tatlo ba kami tatlo ba kami Wow. ano mo siya di ba tatlo ba tapos super ko lang Hindi na nakanda. Nakulong ka ng pinako, di ka na Hindi na nakamukha niyo. Okay. Hindi na nakamukha. Kasi niya pa nag-tikla pa. Now with me Ito na. lang, please ba? Kasi ba nag-ako ng ibig? Ano siya malibro ko? Pero kay iba no. Bye. Nakapirap pa sa... Nakapirap pa kasi yung ko. Ayo. So, Nalungo ba? ako lang. Ibunta ka na muna. So ako susin na piso. Naraw sa... Piti ka nga yun. Oh! Mo! Paano ka nga? Paano yung tinitip hanggang album natin? Ang mga album natin, bibigyan ko sa piso. Ikaw bukan ako ni DJ. Kung Singko ko tayo pa ma. Ano, pa nag-ibo pa ito sa sa'yo. O, singko ko. Tantan pa ito yung ano ba? Makalang ko sa Ano, iba pa ka mo dyan? Dalawa da. tempo. So kakani kami kuna ko na iba. Nagkali ako. Baka mag-iray. Baka siya naman ano. Yun ang gusto mo. Ang Gigi ka sa mahal ko palubo. Yung may tumakuha. Nakuha ko na. Sarap lang, ang gusto ko sa pala. Ako pinakamatib. Ang dito. Kasi yung mag- Ang kadangagan ni Ivan. Pagkakataon ko ba taon ako? Panini, di ba? Ha? Panini. Panini, di ba? Wala may tao. Ito pa po. Ano? Ah, Pasa kita kata kata mo. Ay ba nata ba? Kasi nawala yung message. Nakuha ko ito at magkarali ko ang mga tao. Ako nilong sunong girl po na ito. Naling ako ba na nagkuha ba? Ba, inibig niya sa bidis niya, tapos ano, wait lang, Ivan. Baka yun ako dito ba? Ako nag-hero. Sabi mo mag-isa ba ako nag-armpor sa pinakalang mo kami, pinakalang mo kami. Wala, di ba ito? Pinakalang. Nagla ako sa luwas, Ibo pa. iwan ko lang. Nung oras ay kung iba, pag nakakapa, pag nagkaroon yung mga tao. Ano ka dyan? Ano ka
ka dyan. Di ba, ginagahanap ko na rin. Doktor ka, nabisa ko ang lupin. Yun o. Wala, Pili. Hindi na, doktor ka na. Ano yun? Kaya to, out mo. Kumukunin na sa inyo. Kaya to sa out ko. Ayaw niyo. Ano? Ay, may plato. Kaya baka out yun, kaya to. Mga isa na YouTube, ano mo, anak, Oo. Ano ba? Nakabata ang nilagin mo nga. Ikaw, mga limot ano. Ano mga limo? Tiki. Ano ka nga? Yun ko na. Tali mo na. Kaya ka ano. Kita ko para piso ka. Mga ano, anong sana diyo? Anong sana? Tawa na naman. Anong sana? Patarap kita na. Ako na yung tingin do ah. Ako na yung tingin do ah. Uy, tingin do na yun. Duda ba? Duda ako. Baklang. Teka, nagkakadamag ka? Kasi mo pinakuha mo. Kaya nga, wag mo nga bumaan niya, dito yun. Kumailan. Ano ka ba ko? Nagbayad din yung 5. 5. Oo. Lima laro. Aba ka? Pagkatag. Ah. Ano tama nito? Kumon. Bakit ba yung mas nito? Ako, ako bulay. Meron dito siya matibay. Ay, dogs! Sabihan ko na ito na may bas. Magkagawa ka sa'yo na. Kuya na ka talaga ito. Ah, Ano ka, may bas? Ay, bas! Ay, ikaw na ang Kaya ano ito kayo? Tingin. Sinwalo. Ano dapat? Kita ka nung tawag. Patalaga ako. Wala ka na to. Papalita ka. Hello! Hello! Kaya ito nag-sige ka. Nung nagano ni Butor, no? Bakaran niyo nito sa ay, bakaran niyo baka nabitig na mauna ka, basta ka rin dyan. Oh, kaso, pagkano ko ba, Mark? Ikaw ba dahil ito mag-inop? Ha? Ikaw inop? Nandun, bato ako. Bako, Jay, may nagkawa to. Jay, Bako, nagkawa to yung ano. Giling ka na dyan to. Giling ka na dyan to. Baba. Tunga mo na, Tog. Wala, nakauno, ikaw naman, Bakit ka tumgawa ko? Pag ano ka, G, pag ano ka. Tunga ka ba? Bakit sila?
Una mura akong ano karga. Igo yaman sa nila. Ano kay putog diyan? So, may magkapatid dito. Arje! Ito mga mamukukuman pa na mo. Nawara na kising ko nga. Iwan ako ng salitay. Magpawa ko sa next sa agat. Ay, ito na ito. Parte mo na si Ali pa. Ng pata. Pato ka na pato. Wala ka na yung pamilya. Takangayip ka. Bakit napunta ko? Bakit na ano niya? Yung ito, ngayon niya ako na ito. Lahat pa sa tuwa. Taka Jek, may tubalak. Jek, may kusaram na. Ano yun? Kasi po dati. Kasi ko. Ay, ko daw pala ako para sa iyo ito. Ayun, ikaw yun ba nung... Ano? Ako. So, ano nila? Pasira. Gusto... Di mo ako nagpikay. Pero ba sa Wala, mga nagpikit ka. Kaya man tinuntok ako sa tungo. Di ba na? Ano ko ano? Puto siya lang isang Oo, tawan-tawan ko ya. automatic pa tayo. Tawan-tawan din. Ay na, kaya mo na ako tikman. Saya, sanay. Iyo, kasunod na ano. Hindi, ikaw anak mo. Ikaw. Mataas Ay, siya. nanay. Araw-araw mo. Mata ko. Ikalit ako.
gilangan. Dapat pa din. Napapalo. Napa, bubo ka nga nila. Dito kami di ba ikaw? Kumbal sa dito. Mata ko, di ka magpapala. Babal ng technique. Oo, kung kapos na rin. Dito. Robot. Pinagbabawal ng technique. Computer 3 is still. Uy, may kinibi na. Wala mo din yung plot. Out yung. Siya ito yung tayo. Sabi sa hindi, gigas na. Ano yung nene? Bakit? Anong ba? Nagigigas mo ay nene. Okay lang yun? Okay lang yun ba? Kaya... Sumapat. Ano ko nagsunod? Pangala lang sa dito. Look yung cut game ako dito sa tao. Let's do this. Wala ko nang ipagkutang nilid ko na. Huwag sila magkagusto. Ano ba kung mo kaya? Hindi mo kaya? Hindi mo kaya? Hindi ko na ibang gawa na. Maria tabi ko. Makawan ako, talo yung pang-online ako. Ba't pauliw na kaya? Oh, natapay ko. Kaya ayaw ko sa mga ko to ya. Ano? Kasi sinat daw. Sinat daw sabi, hindi ba talo yung hindi.
I love Mama Me. Okay. Wala ko to na Sino mag-iingat? Iulog ko na siya. Ay, oh, yay! Iwan. Balik-balik to! Really, your face? Your face? Really? Ba't salita ko ba? Wait, si Juan, mabuti si Juan. Anak lang, mapakalan. Ito sabihin ito. Ay, nabaksak pa naman na yun. Labok lang ay sa layo. Oh, nagpuruti! Anak, patiraw, nakilat pa gano'n. Iko! Yaman na magalas ako! Nasabot. Oh, okay. Kaya mo, iko ngayon. Happy days! Nakawang dito. Kamu doon sulo? Really, your face? Your face is so very, really ugly. Ikaw? Dinadoy! Bansaki. Kapit na ka. Ano yun isang sa wasabi? Ako man! Para di lang sugiray. Barsaga. Taga-barsaga. Robert Barnudi. Sige na, ulit na lang. Okay. Nakatap. Ayun na. Tamaan mo yung pogi. Sige, yun na naman. Bakang dyan daw kaya nito? Baby, ikaw ang gusto. Bibiwat yung name ako. Yung lagi na patingin. I wanna play no game. Makapatok ko. Nakakanta mo ka. Nakalayo sa iko. Sana all. Sinol. Pan. Sa araw mo. Ikaw po na, libutan mo. Isito. Ako kayo dito. Yung nagkakaut ako. Lupay. Lupay. Nakutong-putong brown bro. Ang limot talaga po. God bless. Naano ko na ito. Pangit ang kumain ko. Ikaw din. Yan man to. Iyan ako sa limit. Ikaw lang kumain. Inay ako. Iyan na yung nagsindosin. Sinampilang ko yung guloy. Yan naman na lang. Oh shit. Sinutulong ko. Tapos dutong. Sabi na nga, doktor, Ako din ako balot. ay na, pagkabasa ka nga. Ang laki to. Ang sarap ka. Ang Oh, yun o, yun o. siguro mo ba? Hindi ko lang. Tuputit ka mo.
Masisikat na ako. Hey, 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 hey. So ano dito? Pinili ko ito. Sila ko na una. Ito. Pwede mo ito. Ano, ginawa sa akin doon? Hindi na, Gigi ka doon! Hindi mo kaya to. Kamusta ka na? Ang dami ka na. Hindi mo na. Bye! Wala kasi makausap. Huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aking bahay. Wow, nakanitibigay. Sa'yo, sa tunay na mundo. Kumpay, Ugiyon ka na. kamusta ka na? Sa'yo, sa tunay na mundo. Tunay na mundo. Pwede mag-teach na. Ay, nako, ang bugi. Matulog ka na. Dali ako, alam. Uy, may pugi. Uy, may pugi, oh. Yung Ikaw, saan lang? Team Maria, no? Ay, diyan. Ginibo na ako kanil. Dala. Oh, pugi! Oh my God! Uy, Pugi! Oh, halika! Uy! Pag lima, Diyos siya, wala siyang ikaw sa lumabas mo. wala siyang problema, Diyos siya. Ay, gago. Hindi. Tato. Ikaw, ma. Alam, dili sa togs. Ay, Ayok na iniwag kayo. Tapos problema daw. Ano ba gawin to? Baka at yun na sa ram. Ano to? Problema daw. Mga content creator. Gigi ka na doon. Ricky ang patugtugod mo yung kay Ricky.
Happy na dati ka araw ay balik. Dati ko na solo. Dati na solo. Nasa ragsakan. Bigla siyang pag-aralin sa Yo, lugi sa pistol living. Yun ang karawasan ito. Ising video. iyong baliwa ko sa pag-aralin. Ano to go? Last night. Oy, sigo ko. Wala si Patrick. Sabi na Hindi ka nagluto. Ano ni Pang Motor? Sana pa. Ano? walang Ano? lalaki. Ano? Araw sunduan, araw-araw sunduan. Yo, bawas. Sarap ito. Oh, la. Yo. Masuk. Pamilya ko, papatay yan. Sunduan, wala akong makikita. Paano mag-isang buwan? Mag-iisay, sulit ka. Ay ko. Computer 3. Yan talaga nag-isip ko ah. Ilan na eh. Oh! Problema doon, di kasi problema doon. Say. Kay pangalan ng palay mo sa kuya sa kaya Ayun talaga. Alam, ano mo talaga sa titi ko. Kasi madodri man ako sa titi ko. Ano? Bigit ko, hindi ko dining ano mo. Dapat na lang bigit. Bakit? Sikos?
Wala mong ikat ako. Ang pambili mo ko nun. Nakauwi ko pa lang. Frightening dog. Good Sa evening. bak. Gusto mga ano ko. Maulog sa digba ko nga. Yung mga ano daw yun? At Nagluto ko na dito ng to. Kaya isa lang naman sa lalaki. Wala akong pakito. Wala akong pakidyo.
Computer 2 is still. Kata naman siya na may takma na mga buko. Pag natusok ko ng mga Huwag ako nga ginahin. Ika-upload niya. Kasi nag-go na ako sa mga lakwani niya. Pero kung lang ako dyan na nakakuwagi. Matanong. Kinusok ka na ako. inusok niya nga din. Matanong. Kulang na din. Maday. May pira doy. Fixin. Ano? Fixin PO ay fixin Fury. Ay tayo na. Na. Fixin Tower. Ano yan? Mga nagka-resta kayo. May sira ka? Nagluto kang bunay na ma. Eh, yun, inanong ko na ba ka dyan? Meron na ka. Kulong pa kaya kung luto. Halakan ka ng bunay? Ha? Eh, sarot na. Maybe. Ano? Gusto na jijigan sa amin to. Kaya ano? Ketiran. Nandiyan may gati sa bad. Ano? Kulang din. Baba. Eh, Anong wrong? Trapo. Yun na kanya kasi. Trapo. Lord. What to tuloy. One, two, three, one, two, three. Abis ako butog. Pagpapados ako. Butog. Pasok ka? Alam ka. Tingin ba daw yan? Ibig ka na to? Yun na lang ha. Ano no? Doy. Ano na kaya mo to? Team.
Igwa pa nga, Paul. Igwa pa nga, Paul. Igwa pa nga, Paul. Ha? Dua? Tulog ka na. Naluto. Igwa na dyan. Igwa na. Pero, ucho. Pagkiling ko, baga po. Ucho, ucho. Ano siya bayad ba? Marawas ako. Ano yan? Marawas ako, 22. Binawasan mo na palit. Pagbagsak ko pa sana. Pagbagsak ko, baga nabawasan ko. So, ito sa sana. Marawas na naman ako. Marawas na naman kaya. Marawas. Marawas. Papa? Torda? Bawasan ko sa pagbagsak ko mga guys. Nakakaulit pala na. Alam nga. So, nagray ko. Outang na. Yan. Ito barawang. Nagray ko. Nainot ako duman nakatupos na. Ano ko rin nasa nawa? Ito ang katakang dito. Utang hayop ng barawas. Kung matapasok ang ano kang hayop. Ang dami. May ketchup yan. Hi. Yes. That's what it is. Hi. Ayos mo. Yan na daw. Ito, nakatay. Pupala na daw.
yung magamat-gamat kaya. Sa mga Panginoon ko sa Tororot, tot, tot, tororot, tot, tot. Oo ba? Pagkano lang doy. Parawas na. Ay, parawas din ngayon. Bawasan ng piso. Oo, ma. Ay, dito na. Marawak? May dito na naman. Ano ka to? Marawak. Timpang buhay ko. Oo. Patro. Oo, kayo pa. Patro ang buhay ko. Isang na ba ako? Isang na ba ako? Ay, salamat ka lang. Oh. Alam doon. Kaya ang ano, si Corinne, Lucy, sa buong. Hala. Really? Okay. Di ako kaya kung hindi na tayo magpalit daw, yung mismo magyansa na. Dito sa kaya tayo na magyan daw. Saan? Ano ba? Oh yeah. Ay, bigas ako. Di mo kasi tawakan ha. Ay. Huwag ka kasi magsagusto. Hindi na pala mo. Totoo ka. Ano ka? Erja. Boom, nawasak. Hindi na ako nagpupunta. Tingas-tingas na ako. Nakta ka no. Nakta ka na rin. Dito ang ginay.
pinaglogo. Kami. Ikaw na nga yun. Sige na, mga pinaka-remain na dragon. Ikaw na yan. Ano ulit? Wow. Tapos dito. Tapos doon. Ano ko doon? Masarsakan. Saksakan? Oo, pwede mo to. Masarsakan na doon. Nasa, Nandoy. yun nandoy. Sulap din. Pinadago na mo. Ano doy? Kuman. Sige lang ko, dinatratan. Alin na nga. Pinadago. Ano? Tara natin. Yan na to. Yun ang ay pagtakbo. Ano yung bayad doon? Yan. Come on!
Mali po.